Alright, yes, good morning po, good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. Welcome po sa aking live stream, Music Night Concert. Ayan, ito po, nagsisimula ang ating Music Night Concert ngayong June. Ayan, meron po tayong bisita ngayon guys. But before that guys, nais ko lang pong i-shoutout ang lahat ng mga nandyan sa baba. And shoutout po natin yung ating bisita. Ayan, si Madam Lilipot Vlog. Ayan, may shoutout po Ma'am Lilipot. Sabihin mo lang kung ready ka na. And all live mix vlog. Shoutout Apo Redel. Shoutout sa iyo Apo Redel. Santos, Apong Jesselton. Ayun, kumusta ka na Apong Jesselton? Ayan. And sino pa yung mga nandyan? Si Ma'am Gina. Ma'am Gina, salamat po Ma'am Gina. Ayan, Agbuyo Rayuma po sabi niya. Ayan. And sino pa yung mga nandyan sa baba? Si Civil BG. Shoutout Juan Tabat. Shoutout po Juan Tabat. Ayan. Sino pa ba yung mga nandyan? Sino pa yung mga... Si Ma'am Olive. Alam ko si Ma'am Olive Mix Vlog. Salamat Ma'am Olive sa pangpangan niya. Si Ma'am Olive. Olive pala. Olive Mix Vlog. Ayan. Ayan si Pronel. Salamat po Pronel. Telma. Shoutout sa Telma. Ayan. Ay po sa lahat. Sabi naman ni Apong Ronel Santos. Pronel. Ayan. Di kita lang siya to. Yung ating kapapangan dyan, si Olive. Ayan, si Olive Apronel. Alam mo na kung sino yan Apronel. Yung sinasabi ko sa'yo na ano, alam mo na yan, Apronel. And okay lang nga po ako. Salamat po. Sabi naman ni Jesselton. And bago pong lahat guys, nais ko lang pong welcome ang ating next bisita po ngayon guys. Walang iba kundi ating pinaka-special guest singer for today. Walang iba ang ating si Lilipot. And especially, ang aking co-host na resident singer, walang iba ang ating birthday girl, walang iba kundi si Julie Flores Franz. Ayan. Sige ako, bigyan ko ng 6. Sige, sige, salamat Apong, kapangpangal niya na Apong from Australia. Si ano yan, si Olive. Nakilala ko lang kila Ma'am Gina, saka kay Lilipot. Ay mga Ma'am Lilipot, if you are ready, para lumabang ka na dito. Sabihin mo na Ma'am Lilipot. Ayan, Apong Juan Tamad, may shoutout Apong Juan. Thank you so much. Guys, hindi na po ito patatagalan guys. Hindi na po ito mahabang LS. Ayan. Ito naman guys, ang ating first time na mangyayari po dito sa ating June Music Night Concert ng ating mga bisita every Monday guys. Okay? Ayan si Lilipot, tumatawa si Ma'am Lilipot. Ma'am Lilipot, sabihin mo lang yan kung ready ka na Ma'am Lilipot. I will drop yung ating tawag dito. Go to channel na ako, sabi niya. Salamat Apo Ronel. Malapit magkaya niya kanya yan, 1,000 Apo Ronel. And guys, paki-subscribe na lang po yung nakapin. Ayan ang ating bisita guys, yung nakapin sa taas. Sa taas po, nakapin po siya. And si Ma'am Lilipot, ang kanyang premiere, ayan, magbakas lang po kayo doon, magdidikit po yan at magbabakas po yan. Ano ko na yan, tested ko na yan. And Julie Flores Franz, meron po siyang pa-entry, nakapin din guys, ayan, basta mag-type lang kayo ng happy birthday, meron na po kayong entry para sa kanyang birthday LS. Ayan, Apong Renel, dakal pong salamat. Di ba Apong Renel, biyasa na yung makikiapongin. Sabi ko sa kanya, nakausap ko na yung Apong Renel na Apo Renel, pag-apo, yung parang pag-respect sa ating tawag dito bawat isa. Ayan, mabagal ang pag-type, balikang po main channel lang po ako. Sige. Balikan mo na lang yan, all live mix channel po. Ano po yan? Hagdan. Okay, sige po. Ito na po yung hagdan, Ma'am Lilipot. Ibababa ko na po yung hagdan. Ayan, aakyat na po ang ating special guest singer for today. Please guys, share na lang po guys ang ating live stream bago tayo para po naman may mga manonood dito guys. Syempre, huwag na natin patagilin ang ating bisita for today. Ako, ang tawag ito, Ma'am Lilipot, if you are ready, ayan, pakipunta na lang po kayo, balik na lang. Kenny TV, Apong Kenny TV, may kasyaraw sa'yo. Salamat din, tamsak mo. Mag-enjoy ka Apong Kenny TV dahil atin mong bisita for today. Okay guys, papakilala ko na po ang ating bisita guys for today. Walang iba ang ating, wait lang guys ito na po ang ating pakilala sa kanya guys. Alright, ito na po.
Ladies and gentlemen, I would like to introduce my special guest singer for today from Japan. Huwag na natin patagalin pa ang ating special guest singer for today. Ang nag-iisa, Madam Lilipot in the house. Okay, Ma'am Lilipot, if you are ready, Agoy. yes. Ma'am Lilipot, Mega love shout out. yan. Siyempre, ikaw yung special May guest mic singer ako. ko bago ang lahat. Mag-open ka muna ng cam and Oh my God. mag-ano muna kayo, mag-introduce po kayo. Ako po, si ganyan. Okay, Hello, ganun pa mega halaman. love shout out. Hello, Ayan. mami. Yun lang po. Watashiwa. Eto. Wanashiwa. Watashiwa. Daijobu. Sakata no Daijobu. sarito mo shimasu no de. Kyo no Ayan. live wa. Watashi ga Guardian ichiban official. guest nan desu kedo, yoroshiku onegai shimasu. Mm. Watashi wa Daijobu. So, Ayan. in Tagalog is nice to meet you all. O, di ba? Yes. Ang haba. Ang haba Oh, nun. ayan. Ay, pot-pot, sabi ni Ma'am Gina. Ayan, si Tamsakdan, sabi naman niya. Oh, Gina. Olive Mix Vlog, ayan. Onage, ano gay? Anong onage? Ayan, magpakilala po ka, Ma'am Lilipot. Ma'am Potpot, ayan. Ako, yung magpakilala po kayo, taga saan po kayo, ayan. Ganyan lang po. Pakilala po kayo. Hindi po ako gay. Pakilala po kayo. Ako po si Ma'am Lilipot. Ayan po guys, ang aking special guest singer for today. Walang iba kasi Ma'am Lili. Pot-pot vlog. Nag-i-echo tayo, host. Nag-i-echo ba kami dyan sa baba? May echo po ba guys? May echo po ba? Halago na yung bisita mo. Malago, maganda ka daw ma'am. Maganda ka daw. Uy. Ayan, sabihin nyo lang po kung may echo guys ha, para po maano natin. Ako po, ayan. Hello, Manoy. Mega love shout out. Ayan, marami tayong kakilala dyan. Agoy. Yes. Noy, shout out sa'yo, Guardian Official Vlog. Ayan. Walang echo. Wala daw echo, Ma'am Lilipot. Ayan. Ako po si Lilipot Pot Vlog. Yoroshiku onegai shimasu. Oh, yeah, idol. Subscribe na lang mga guys. Ayan. Yes. Meron kayong premiere, di ba, Ma'am Lilipot? May premiere po kayo, di ba? Nakapin po. Tinin ko na yung, yung premiere. Nakapin po sa taas. Salamat pala sa pa-member, Ma'am Lilipot. Ayan, thank you so much. You are now Malabu. Ayan, you are now Malabu, member of Malabu. Ayan, Team Malabu. Pogi at saka mga lago. Ibig sabihin maganda at saka pogi. Ayan. Go, pot-pot, sabi naman ni Ma'am Gina. Shoutout po sa lahat na PNPP. Sige po, babanatan mo na, Ma'am Lilipot. Birahi? Oh. Okay guys, huwag niyo pong kakalimutan paki-subscribe po si Ma'am Lilipot. And before that, sisimulan na po ang kantahan. Lilipot. Andyan yung boyfriend ko. Andyan po siya. Asan po? Nightbot, shoutout po sa boyfriend po ni Ma'am Lilipot. Ayan, salamat po. Hindi ko alam yung pangalan ito. Sa ano pong ibig sabihin ng pag magandang gabi sa Japan? Sa artista ba yung no. Artista po ba yung hindi siya artista pong hindi siya artista, from Japan yan, Ma'am Lilipot. Bago pong kaibigan yan ng mga ko to. Ako rin yan, salamat ha. Ayan, ibababa ko ba yung bahay ko, pati yung titulo? Hindi, no need po. Nakapin na po siya, nakapin yung bahay niyo. Okay, thank you. Okay na po, nakapin na po yung bahay mo, Ma'am Lilipot. Ayan. Okay, sige, Ma'am Lilipot. Bago pong lahat, simulan mo na ang ating kantahan, Ma'am Lilipot. Ma'am Blue Vlog, shout out. Okay? Titirahin ko na to. Ilang gramo po yung gusto nyo dyan? Ganda daw ng guest ko, sabi ni Ma'am Brunel Santos. Okay? Ayan, titirahin po natin ng 1 gramo. Wait lang ha. Ayan,
Ang ganda nga. Paggawa din ako niyan. Para sa lahat, Happy Father's Day on coming. Don't amazing to me. How can I find a way to make you say I love you? Words don't amazing. Okay lang ba? Words don't come easy to me. This is the only way for me to say I love you. Words don't come. Sandali lang, guys. Can I repeat? May namatay pala. Namatay kasi yung ipis dito, oh. Sandali lang, host. May ipis pala dito, agoy. Sige po. Ayan, shout out muna tayo. Miss Vergara, mega shout out po, Ma'am Vergara, tsaka kay Lou Vlog, at saka kay Luis and Daddy TV, shout out tayo mga Kapampangan, nandito na sila. Mga Kapampangan, mga kapaleng, nandito na po kayo. Luis and Daddy TV, shout out. Natakot ako sa ipis. Tumawa si Miss Vergara. May Kenny. Ano nga ba yung Kapampangan sa ano? Kasi Ano po? nagtanong din ako sa Pampanga. Yung? Yung Mayap abeng kaya kayo man. Mayap abeng kaya kayo man. Abengi kaya kayo man. Ang hirap palang banggitin nun, no? Tamsak Idol. Salamat sa mga nagtamsak at sa premiere. Pakitikip po. Ilocano, may Kenny, what? Oo, ano na lang, panggalatok na lang pwede? May mga ano po dyan, may mga nakikinig din na marunong mag-Ilocano. Ano na lang, Ilocano wen, nga rod, naimbag na rabi, iiyot amen. Hindi ko maintindihan. Ano daw, magandang hapon, magandang gabi, tama po ba? Magandang hapon daw yon, magandang gabi po. Magandang Sige hapon. Ready na, kids. Okay, ready! Natakot ako sa ipis, ha? Okay na. Words don't amazing to me. How can I find a way to make you say I love you? Words don't amazing. Words don't amazing to me. This is the only way for me to say I love you. Words don't amazing. Well, I'm just a music man, melodies for my best friend, but my words are coming all wrong. I reveal my heart to you and hope you don't believe it too. Words don't amazing to me. How can I find a way to make you say I love you? Words don't amazing. It is just a simple song that I made for you to my own, that I had in meaning, you know, when I say I love you, honey, please believe I really do. Words
easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. It is not easy. Words don't come easy. Words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. Don't come easy to me. This is the only way for me to say I love you. Words don't come easy. Words don't come easy. Thank you, thank you. Alright. Ayan guys, ang ating guest singer. Patikim pa lang yan guys. Wala pa yung ano yan, wala pa yung sayawin ni ano yan. Si Ma'am Lilipot. Damit. Yada, Ba't dami. nagtago ka Ma'am Lilipot? Ayan. Uy. Ayan, shoutout muna natin guys, si Kenny TV, nandiyan pa rin si Civil BG, si Ma'am Gina Lakman. Ayan, oh, nagtabi na tayo. Maganda yan. Ayan. Okay na po, ayan. Kasi daw, pag daw naka-solo ka daw, maganda ka daw, sabi nila sa baba, sabi ni Juan Tamad. Alam ni Apo Juan Tamad yung mga magaganda talaga, ni Juan Tamad. Shoutout mo naman si Juan Tamad, Ma'am Lilipot. Alam niyo, yung daw niya. Ano? Shoutout yun naman po daw si Lilipot, si Juan Tamad, ayan. One Tamad. One Tamad. Opo. Big love shout out. Ayan. Civil BG from Bulgaria. Shout out. Juan Tamad. Kasi yun po talaga yung nickname niya. Supporter po yan. Very supportive. Hindi po siya nag-YouTube. Big love shout out. Didikitan ko na lang ba or mag-ayuda na ako? Wag niyo na pong titikitan kasi ano po yan. Ano po siya. Apa? Ikaw yung kakanta, ako yung mag-ayuda. Ay, ikaw po yung, parang baliktad, kayo po yung guest ko eh. Hindi po, kayo po yung guest ko. Dapat yung guest ko, yun po yung kumakanta kasi kailangan po talaga yung mga guest. Kumakanta po sila kasi, opo, ganun po dito. Kasi kayo po yung priority ko kaya, yan guys, huwag niyo pong kakalimutan, pakisubscribe po at yung nakapin, si Lilipot, Ma'am Lilipot from Japan. Ayan, didikitan na kita ha, si Vil ha. Ayan, si CP. Guys, magdidikit po yan si Ma'am Lilipot. Basta magbabalik po yan. Sure ko lang balik niya. Hindi ano yan. Ma'am Rain Angelo. Shoutout tayo sa Rain Angelo. Kumusta ka na, Rain Angelo? Long time. Rene Angelo. Angelo. Yes, Angelo. Actually, Ma'am Lilipot, meron po tayong kasama ngayon. Ay, kumakain pa siya saglit. Si Julie Flores Plants. Dinikitan ko na siya. Happy birthday, advance. Happy birthday, sinabi ko na. Mamaya po, mamimate niyo po siya. Nandiyan po mamaya akit yun. Kasi siya po yung kasama ko every Monday kapag po may mga bisita ako every Monday. Yan. Siyempre, kailangan kitang ipakilala dun para makilala ka naman po sa mga community namin. Ayun guys, magdikitan lang po kayo dyan na shoutout Miss Vergara. Shoutout Miss Vergara, akong Banji. Salamat. Renel, okay na yung na-PM ko. Okay na. Mamaya na lang po na lang ipapasa. Okay? Ayan. Yes. Okay na po, Ma'am Olive Mix Vlog, okay na po. Safe copy. Ayan. Huwag niyo pong kakalimutan ha, pakisubscribe po si Lilipot. Meron po siyang premiere, pakidikit-dikit na lang po tapos mag-iwan kayo ng bakas. Shout out yung premiere ko. Hindi nakapin naman po siya Ma'am Lilipot para makita po nila at mag-iwan sila ng bakas dun sa mismong premiere mo. Salamat Apong Edward. Welcome Apo Renel. Mamaya na lang tayo mag-usap pag tapos nito. Mike ni co-host, medyo mahina. Kasi yung mic. Hinina mo po talaga. Okay, hinina po talaga ni Ma'am Lilipot yung kanyang mic.
Kasi ewan ko po ano kung work mode muna ako. Sige po, Guardian Official Vlog, salamat sa iyong pagpunta at pagtamsak. Hinaan ko siya talaga. Inahin po talaga ni Ma'am Kasi Lilipot. kailangan natin maging mahindot tonight. Charot. Oo. Okay, Ma'am Lilipot, kumusta naman po yung buhay dyan sa Japan? Ano pong balita dyan? Ayan. Okay naman po. Okay naman po daw. Okay lang po, Ma'am Renel, still kicking and alive pa rin, sabi niya. Ayan, ang hindi nyo nag-aalam dyan si Ma'am Lilipot from Japan yan, bago pa lang sa YT. Ayan, ano na siya guys? Habang mag-ayuda ka dyan, sige, mag-ayuda ka na. Kanta na ako ng kanta, may limit ako. Yun pala, yan ang gusto ko, Ma'am Lilipot. Okay na, titira na guys ang ating special guest singer. Walang iba kundi si Lilipot Vlog from Japan. Kasi may limit ako. Tirahin mo na. Sure. Ayan. So, ilan po yung gramo yung gusto nyo? Amo po mga gusto dyan, charot. Betty, diretso mo na Ma'am Lilipot. Ayan. Benedict Nicolas, shout out. Ayan, para sa lahat ng tatay na naman. Dilang inom muna ako, ha? I follow music bar, down the credit bar, listen to the wind of change. Another summer night, soldiers passing by, listen to the wind of change. May sumasabit mga guys, pasensya na ha. The war is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The fortunes in the air can feel everywhere, blowing in the wind of change. Take me to the magic of the moment of a glory night, when the children's of tomorrow dreams away. When I change, walking down the street, distant memories are blowing in the past forever. I follow music far down the crowded park, listen to the wind of change. Take me to the magic of the moment of a glory night, when the children of tomorrow shall dream of when I change. Take me to the magic of the moment of a glory night, when the children of tomorrow dreams away of when I change. When the word of change blows rain into the face of time, like the storm wave in the rain,
Mami, okay lang ba yung mic? Charot. May sumasabi sa akin, Jose. Sorry. Okay lang po po dyan mga guys. Pasensya na po yung boses ko ha. Guminasay. Ano na? Take me to the magic of the moment of a glory night, when the children's of tomorrow dreams away, and when I change. Take me to the magic of the moment of a glory night, when the children's of tomorrow dreams away, and when I change. Sorry mga guys. Guminasay, mga ano daw, medyo konting bass, oh. Ganun talaga, mother, kasi may sumasabit eh. Pagpasensya na yung mga boses ko. May sumasabit kasi, mother. Ayan, pasensya daw may sumasabit lang daw. Ayan, shoutout muna natin si Julie Flores Franz, ang ating birthday girl. Ayan. Happy Sige, birthday, Happy Julie. Julie. Pyron TV, shoutout. Aniron Family, ayan. Ito pa yung mga hindi natin na shoutout dyan, ma'am. Nature, si Bill BG, ayan, si Vergara, nandiyan pa rin. Pyron, salamat sa Pyron. Gina, tumatawa si Ma'am Gina, oh. Happy birthday, happy birthday. Ayan, umay, utaw, madam, sabi ni Julie Flores Franz. Ayan, hindi ko maintindihan, ma'am, ikaw na bahala dyan, Japanese siya. Umay, ota, dyan na, kute, si Masin, may, ano talaga kasi, kagabi pa, grabe na yung concert, giate, kodashay. Oo. Pero pa dito, may sinabi pa si Julie Flores Franz, ito, Ohio, madam, umay ne, sabi niya. Ayan. Arigato gozaimasu, demo uma kunai desu. Ano? Ma'am Angie, Madam Angie, shoutout Madam Angie. Ayan, guys, huwag niyo pong kakalimutan, pakisubscribe po ang nakapin, siya po ang ating guest singer for today, ngayong every Monday Music Night Concert with Lily Pot. And Julie Flores Franz, guys. Ayan. Mag-comment lang po kayo dun sa may nakapin na happy birthday kay Julie Flores Franz. Meron na po kayong entry. Meron po siya mga dyan. From 16, 17, 18, guys. At saka may cellphone, Gcash, pabigas, lahat-lahat na po, guys. Ayan, ini-invite ko po kayo lahat kung sino man po yung mga nandyan. 13 million in the house. Salamat po sa lahat ng mga nag-support. At kay Lilliput, salamat din sa pag-support kay Lilliput. Ayan, ganda na natin host yung si Lady Gaga. Ano po yun, ma'am? Ayun. Okay, guys, huwag niyo pakakalimutan pakisubscribe si Lilliput. Ayan. Happy birthday para sa iyo, Ma'am Julie. Ayan, Alejandro dyan ako. Always. Ayan, kakanta na tayo. Breaks out in the sky, burning in your eyes. You look at me and baby wanna catching fire. It's burning in my soul like California cold. You found a light in me that are catching fire. So when I wasn't back when I can find the words. Every time you say goodbye, baby, it's hurt. When the sun goes down and the bad war plays,
I always remember us this way. Love is in the night, are we trying right? We don't know how the rhyme, but a drop and cry. But all I really know, you're all we wanna go. The part of me that you would never die. So when I wasn't back, but I can find the words. Every time you say goodbye, baby, it's her. When the sun goes down and a bad war plays, I always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Yeah. Ooh, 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 ooh. So when I wasn't back, but I can find a way. Every time you say goodbye, baby, it's her. When the sun goes down in a bad war place, I always remember us this way. Oh yeah, when you look at me in the word war place, I always remember us this way. Ooh, ooh. Guminasay. Ayan, guminasay. Ayan. Ikaw naman, co-host. Alright. Co-host pala. Alright, palakpakan po namin si Ma'am Lilipot. Alright, ang ating concert queen ng Japan. Walang iba kundi si Ma'am Lilipot. Ayan. Neljun Vlog, shoutout sa iyo Neljun Vlog. Salamat sa iyong pagpunta. Tsaka si, guys, don't forget to pakisubscribe po si Ma'am Lilipot. Don't forget to subscribe. And si Ma'am Sapin Julie. Si host. Ano po? Dapat kakanta. Ikaw din ang next. Ay, hindi po ako kumakanta ng Lilipot pag ganito. Hindi, mga special guest lang mga talaga pinapareto. Apon Tres, mega shoutout Apon Tres. Dang Variety Vlog, mega shoutout po sa inyo. Huwag niyo po kakalimutan pag-subscribe. Mega love Si shoutout. Madam Lilipot from Japan. Ayan. Opo, pag ganito hindi talaga ako kumakanta ng Lilipot. Gusto ko po kasi pinapakilala ko yung mga guest singer ko. Siyempre, kayo po yung priority dito. Guys, pakisubscribe po si Ma'am Lilipot. Road to, Road 2,000. Baka 10 na lang guys siguro, mga 5 na lang siguro. Patapusin nyo na pong 2,000 si Ma'am Lilipot from Japan. Please subscribe nyo na rin. And si Julie Flores Franz po, ayan, meron po siyang birthday LS. Pag-comment lang po kayo ng happy birthday. Meron na po kayong, ang tawag dito, meron na po kayong entry. Ma'am Dang, Variety Vlog, maraming salamat po sa iyong super chatter. Thank you so much for the blessing, Ma'am Dang Variety. Maraming salamat po sa iyong pa-blessing po dyan, ha. Thank you po. Okay, bago pong lahat, Ma'am Lilipot, nais ko lang po magpasalamat sa ating super chatter. Ito po ang para sa iyo, hiramin ko muna itong kay Apple Julie. Okay, ito po para sa iyo, Ma'am Dang. Ayun po yung pa-thank you po. Ito na po. Asan yung pa-thank you ni Apple Julie dito? Ito po. Ayan, yan lang po ipa-thank you ko po kay Ma'am Dang. Maraming salamat po Ma'am Dang sa iyong pa-super chatter. Pakitikitan na rin po si Ma'am Dang. Ayan, Variety Vlog. Ayan po, ano po yan, very supportive po yan.
si Ma'am Dang. Okay, may masasabi ka po ba, Ma'am Lilipot? Bago pong lahat, mamaya po akit na po niyan si Apple Julie, mga after meal ilang minuto guys para po kumanta si Apple Julie. Okay? Dali lang. Subscribe lang po guys ha. Please connect po road 2,000 na po si Ma'am Lilipot. Kahit mga regalo na lang po kay Lilipot para po maka 2,000 na po si Ma'am Lilipot. Please subscribe. Ayan, nandiyan po si Ma'am Gina Vlog. Ayan, magtikitan lang po kayo dyan sa baba. Please lang po, okay? Ayan, baba yung bahay ni Ma'am Dang Variety. Dali lang, baba ako. May coach siya dito eh. Nilagasan ako ni Lolo kanina, nagmukbang. Ilan pinilaga sa'yo, Ma'am Dang? Ay, Ma'am Ma'am. Bumalik na siya. Bumalik na siya kanina lang. Oh. Ay, 2,000 pa na. Nilagasan na naman na catch. Aro, patay tayo dyan. Okay lang yan, Ma'am. Ito, may tumikit naman sa'yo. Oh, ito. Oh, may nakita akong tumitikit sa'yo. Thank you sa pagdikit mga guys. Ayan, susuklian ko kayo. Yeah. Ayan. Si Bill, salamat si Bill BG. Ay, ang hindi niya nakakalam guys, ito marami. Nag-aayuda din to si Ma'am Lilipot. Pag nag-LS to, nagla-live to, nag-aayuda din to ng Nagbigay ako ng banana. Oh, tumutulong din to guys si Ma'am Lilipot sa mga subscriber tsaka sa mga guys. Sa WH, baka din to, tumutulong din si Ma'am Lilipot. Sa mga maliliit na channel dyan, sa mga maliliit na channel Ayan. WH, mga ganyan is tumutulong po ako. Ayan, si Ma'am Gina Lakman Vlog, pambili lang po ng kape, bro. Ang kape mo, brother. Maraming salamat po, Ma'am Gina Lakman. Ayan po guys, ang ating kaibigan si Ma'am Gina Lakman. Okay pa, magpa-thank you lang po ako, ang pangalan ito, Ma'am Lilipot. Maraming salamat po, Ma'am Gina. Ito po para sa iyo, para sa iyong thank you so much po. Ito po. Ayan. Thank you po, Ma'am, Ma'am. How can you do that, host? Ano po? Ano po? Meron po silang mga piniplay. May piniplay ka dito. Mga ano po yung pwede mong upload sa sa strip niya. Me para si Mami din. Oo, di ba? Mag-i-elis. Sige po. Opo, sige po. Ano lang, gawa po kayo ng video, tapos upload nyo po dun sa may StreamYard nyo. Sa StreamYard nyo. I-upload nyo lang dun. Ganun lang po kadali. Oh, okay. Ganun lang siya kadali. Ayan, please connect po, may patalastas pa bro. Anong patalastas? Sige po Edward, bigyan ko ng 5 si Ma'am Lilipot. Wow, salamat Apo Ronel. Ay, bigyan ka daw ng 5, sabi ni Ronel Santos. Thank you. Arigato gozaimasu. Ayan. Arigato gozaimasu. Okay, si Ma'am Gina din guys, paki-subscribe nyo rin si Ma'am Gina Lakman guys. Ayan, mga ilang araw lang, mga ano na yan, 1,000 yan. Mga ilang araw lang guys, makikita nyo, monetize na rin yan. Tsaka si Olive Mix Vlog, ayan. Olive, akit na din eh. Pwede ko makiat si Ma'am Olive, kanina po, kung pwede ka pong available kang ini, Ma'am Olive Mix Vlog, pwede ka magkanta kini, okay? Nakapangpangan din yan, kasi kaya kabalin din niya si Olive Mix Vlog. Ken TV, pakikita mo na lang mo akong Ken eh. Please connect to Ma'am Dang Variety Vlog at saka ating super chatter na si Ma'am Gina Lakman Vlog. Salamat po, salamat. Okay guys, huwag niyo pong kakalimutan ulit. Ako po yung nakikiusap po sa inyo. Pakitikitan po si Ma'am Lilipot Vlog. Ayan, ang ating special guest singer from Japan. And also ang aking co-host, Julie Flores Franz. Ayan, ang birthday girl. Ayan, wala po Gusto akong natin laptop. makita. Before ako bababa, host, gusto ko Ano po yun? yung birthday princess. Mamaya po, akit na po siya. Nag-wait daw, ayan. Ano to, Ma'am Lilipot? Ano mo to? Mamit kita sa personal. Ma'am Lilipot, akit na ako, sabi niya, akit. Ano to, mga katunggali mo to, mga kinakanta niya, mga yung nilolok mo lahat. Bagay niya, marami alam to si Ma'am, si Julie Flores Franz, ayan.
Olive Mix Vlog, yan po yung sinasabi ko kaya nga akong Olive, yan po yung Julie Flores Franz, ayan. Yung kapangpangan din po na magaling singer yan si Julie Flores Franz. Mamaya po guys, mamimit niyo po si Julie Flores Franz, ang ating co-host or resident singer, ang aking resident singer every Monday po, okay? Bago pong lahat guys, baka pwede natin pakantayin muna si Ma'am Lilipot ng magandang awitin, Ma'am Lilipot. Baka pwede po yung pangsayaw naman, Ma'am Lilipot. Meron ka po bang pangsayaw dyan? Pangsayaw ba o kaya ano? Pang ah, romantiko, parang ganon. Oo, pwede. Kayo na po bahala, Ma'am Lilipot. Basta happy Ano lang ba po yung tayo Sky dito sa mo? may live natin. Po? Sige po. Adele. Yun. Okay, huwag na natin patagal pa. Please welcome Lilipot Vlog from Japan. Enjoy your life to the fullest.
Alright. Saan ka ba sa makukuha ng boss na ganyan? O, di ba? Yung boss, ang ganda ng boses, di ba? Ang galing ni Potpot, sabi ni Ma'am Gina. Shoutout ko sa lahat. Ayan, sa lahat ko ng mga pumalakpak. Ma'am Gina, Ma'am Lilipot. Lilipot from Japan. Ayan. Meron po yata dito na parang kilala mo ata, Ma'am Potpot. Agoy. Si Kapampangan Scotland, shoutout sa'yo, Team Health and Beauty. Shoutout. Ang aking Si Anina ni Maestro. Baka kilala niyo po si Anina ni Maestro. Shoutout. Apeng! Shoutout po, Apeng. Nandito si Ma'am Apeng. Ayan, nandito si Ma'am Apeng. My sister. Dali, bigyan natin. Baka walang jacket. Bigyan natin. Asan? Okay, may jacket na po sila. Nadikitan ko na. Oo. Okay. Nadikitan ko na Lahat si po jacket si na. Sir Maestro. Ayan. Apo. Binigyan ka daw ng banana ni Renel Santos, lahat po ng mga binababa ko mga super chatter. Wow, thank you so much sa mga po Renel. Please connect to Renel Santos, guys. Renel Santos, please connect to Renel Santos and yung mga binaba ko guys sa mga super chatter, please connect na lang po si Ma'am Dang Variety at saka si pangalan to? Si Ma'am Gina. Ayan, Gina Lakban, shout out. Opo, supporter ako ni Ma'am Lilipot. Ayan. Hindi ba si si Daddy, ano? Ma'am Lilipot? Si Daddy po ba yan? Po? Kenneth? Si Daddy po ba yan? Si Daddy? Si Daddy Jam? Opo, siya po ba yan? Kenneth? Hindi, ito po. Si ang sabi niya, Gina Lakman, shout out. Opo, supporter po ako ni Lilipot. Lilipot. Kay Mami Gina, ya. No. Okay. Akala ko sabi niya kasi, sige po, susuportahan ko si Lilipot, sabi niya nung sa araw. Si Daddy Jam, di ba? Thank you. Si Daddy Jam Ayan, thank you po. Yung mga alagad nun medyo kakaiba like me, parang ganon. Parang kilala ko na si Ma'am, sabi niya, kilala ka daw niya, si birthday girl. Ako po, Ma'am. Ayun guys, please connect to Renel Santos. Nagbaba po siya ng bahay. Please connect po. Guys, nag-aayuda po yan guys. Please connect po kay Renel Santos, ang ating kabalen po. Angie Borja, salamat Ako po, Ma'am Julie. Opo, kilala ka daw. Ayun Parang kilala ko si Ma'am, sabi ni Julie Flores France. Pag umakyat siya, siguro makikita mo na siya. Ma'am Telma, please connect guys kay Renel Santos, sa lahat po ng mga nagbababa. Please connect lang po Okay, huwag niyo pong kakalimutan ng ating special guest singer, si Lilipot from Japan. Singer. Okay, pati yung mga super chatter. Ito na, nandito na siya. Okay, bago pong lahat, Ma'am Lilipot, nais ko lang pong pakilala ang ating co-host, ang resident singer. Okay na po, ito na po ang ating saglit lang po guys Okay, ito na po guys. Ladies and gentlemen, ang ating special co-host for today, ang ating nag-iisang sangre and the birthday girl, ang taong June 16, 2022. And also, ang mag-titipo ng kanyang 18 roses, walang iba kundi si Sangre Julie Flores France. Palakpakan po natin guys, ayun po sa taas. Happy birthday! Happy birthday, Ma'am. Inakita ko kagad, hindi pa ako naka-ready. Hello? Hindi pa okay yung yung aking background. Ano ba yan? Yung Happy birthday. Thank you po. Ayan, okay. Ay, lalong hindi makita. Ayan. Masyado kasi siyang mataas. Ayan. Wow. Hello! Marites, sige po Julie, shout out ka muna. Ayan, shout out po muna sa inyong lahat. Ayan. Akala ko may boxing akong sasalian on the right corner. Ayan. Pakilala yun.
Hello, madam. Ohay gozaimasu. Okay, ang ganda-ganda. Napakaganda ni madam, ayan. Mega love shoutout po. Parang nakita ko na siya, nakadikit na ako sa kanya eh. Parang nagpunta na ako sa live mo kasi natatandaan ko yung background mo na yan. Tapos Thank you. nagko-comment ako sa baba. Kilala ko na siya si Agoy, Lilipot. agoy. Oo, Thank you Ito, nagpupunta teka, ako sa nakita live ko. mo. Oo. Ayan. Nagpupunta ako sa live mo, tapos nagre-request pa nga ako sa'yo. Pero hindi mo ako siguro natatandaan. Hindi ko lang alam kung saan kita nadikitan, hindi ko alam kung saan. Basta, parang alam mo naman pag kumakanta, umiikot tayo dyan, no? Ganda naman niya, wow. Agoy. Mas maganda si Madam. Agoy. Ay, hindi po. Ganda naman ni Madam. Grabe. Hello, nature. And of course po sa mga nandyan sa baba, sa mga bago po dyan, sa mga dumikit po sa akin. Ayan na yung main channel ni Ate Maraming Marifec. salamat. Lagyan mo ng jacket, host. Ay, Ayan. sorry. Sige po, sorry. Ang aking Ayan, ate, bigyan natin yung jacket. kanina si Aping-Aping, my sister, Ayun. ayan. Ma'am Marife, okay na po. May jacket na kayo. Salamat sa Kanyang pagpunta. main, ayan, thank you for coming, Ate Koy, ayan. May mga Okay. bago na tayong maaakyatan dito, oh. Maraming Oy. mananakaw. Agoy, ganda niya po Julie, sabi ni Renel Santos. Maraming Oy, tsupapa dito, tsupapa. Sa papa. Sis Renel, huwag kang ganyan ha. Ikaw, kala mo nakita. Kahapon lang, nagkita-kita tayo. Kahapon, Maraming minalata ko. tsupapa Grabe. dito. Maraming tsupapa ba dyan? Wala man ha. Wala man. Mamayang konti. Ay, Miss Lilipot, pwede po ba kayong samantalahin ko Ayan, pwede pakatayin na kayong natin yung invite? birthday girl kasi para makalabas na ako dito. Huwag kang lalabas dyan, hindi ako kakanta. Pag kumanta ako, lalabas ka na. Hindi na lang ako kakanta. Kasi, Oo. Hello, parang delay. May sinasabi po siya si Julie Flores Fran sa Madam Lilipot. Ano sinasabi mo po, Julie? Invite ko sana siya doon sa channel ko kung po pwede sila. Pati yung Kailan po? yung mga sa birthday ko syempre. Meron tayong June 16, 17, 18, 19 ang June kaso lang 16. yung 16. Oo, yung 16 meron siyang palaro lang yun. Tapos kung available po kayo ng Sunday, June 19, pwede din. maganda Pwede yung, din po kayo. maganda kasi, 17, Saturday ang day off ko, ma'am. Ayun. So Saturday pwede kayo or Sunday. Saturday Kahit alin pwede, doon. kahit umaga yan, wag tayo yung, kasi pagdating sa gabi, right now, dito is 10 PM na po sa Japan is, siyempre natutulog na yung aking chupapi at saka yung junakers. Pwede. Ganda. Ayan. So, Opo, saan ka sa pwede Japan, ma'am? Saan ka sa Sa Chiba, Japan? sa Chiba po. Chiba. Ayun. Chiba Ken, under boundary ng Tokyo, parang ganon. Malapit sa Ayun. Disneyland. Hindi, Baka- natandaan ko na kung saan ko siya nakita. Kay Tia Mars. Maybe. Kay Tia Mars. Kilala mo si Tia Mars? Po. Ako po yung ako po yung nagpaangat sa kanya. Din kita nakita. Tapos, si Tia Mars, ko yan, barkada ko yan, kaso lang, kami na busy. Hindi na ako nakakapunta sa kanya. Chutomate ne. Tia Mars. Ang dami ko kasing ano ba yan? Oo. Si Tia Mars, kilala mo si Tia Mars? Tia Mars vlog, taga Japan din yun. Nasa Japan din siya. Hi. Okay. Ganda ng boses niya po, Julie. Oo. Wakata, okay. Machigay chat, akala ko si Tita. Apo Julie, yan. Pinapakilala ko din pala yung kapangpangan na si Olive Bix Vlog. Kapangpangan din yan, singer din. Parang ngay kayo sa'yo. Nag-aalap din siya parang yung ginagawa ko dati. Ganyan din siya. From Australia yan. Papnoy TV, shout out. Jobil Channel, salamat po. May nagre-request po dito, Dance with my father po para daw Happy Father's Day po sa lahat. Ayan. Happy Father's oo nga Day. pala, Father's Day na this coming Opo. Sunday. Yeah. Sunday nga. Yung Next. pag Ma'am Julie, Yes. I don't know that. Dance with my father? Hindi ko rin alam, pero try natin. Ayan. Australia po. Sabi. Dance,
Di kita mo si si Julie Flores Pran, Kapampangan to. Mr. Akong Shu, ayan. auditor. Ma'am, Mr. Shu. huwag ka munang bababa. Huwag ka munang bababa. Diyan ka lang. Oh, wag ka po nang bababa, Ma'am Lily po. Naririnig ko siyang kumakanta kanina. Gusto ko na umakyat talaga. Kaso itong Junakis ko nanghingi ng pagkain. Ano ba yan? Kakong ganun. Pag mo Ayun. ako ma'am, Diyos ko, ako naman nahihiya dyan sa'yo, Ma'am Julie. Diyos ko, Lord Marimar. O ano na lang, onye. Ano ate, ay ano natin, ano ba? Sis na lang, sis, ayan. Sisi na lang Yes. tawagan natin para hindi para okay lang, di ba? Austria. Invite. Invite kita sa live ko Sana pumunta Opo, ka. si host Edward is kakonect niya si Mami Gina. So Mami Gina. alam niya yung Facebook. So nasa akin na po ayun. yung Facebook mo. Mm-mm. Sir Edward, Mm. wanted ka Oh. na. Wala ka Oo ng nga po Facebook. eh. Nasa kanya na yung Facebook mo. Wala ka na. Yeah. Wala ka Oh, may connection na kami kaya yun. Yan Apo Julie, yung mga bagong kaibigan natin from Australia, Europe. Ayan. Hello. Si Nasa Papina. Europe. Hello. Hello, pares Sir po tayo. Jobil, Tatay Jobil, pwede po kayong umakyat, pwede po kayong umakyat dito pag magkikantahan. Kung what time? Ayun Apo Julie. Yes. What time Ang daw? ano ko kasi ang live ko, wala akong specific date o time, pero yung patentado na yung 16, 17, 18, 19 ko. Pero bigla ako nagla-live, bigla. Pag nabigla ako magla-live ako, ganun lang. Pag may time, sana kahit na ganun, maglaglag ng link si Apong Edward sa inyo tapos Okay. invite okay ko kayo. po. Kahit jamming Willing po tayo ako dun dyan. sa taas. Basta Sabado, Sabado Sunday, lang. Saturday, Sunday, okay ako. Mm-mm. Buti na lang, Sana. si Sir Edward, nagsabi sa sana, imbitahan niya ako sa Monday night. So, Mm-mm. nagpaalam po ako sa company namin na day off ako bukas kasi, birthday kasi din na anak ko. Uy, kaya pala. Tamang-tama birthday ng anak ko. Kaya, ayan, bukas, day off Cute ako. naman ma'am. Pag nasa Japan ka talagang parang Ayun. ganyan din ang ko, yung style ko noon nasa Japan ako, yung ganyan. Agad. Maganda naman, mami. Diyos ko, Lord. Galing kasi ako diyan ako. Diyos ko, two times lang ako nagpunta diyan, hindi na ako nakabalik kagad. Nagtrabaho na ako sa Korea, tapos wala na, hanggang sa napunta na ako dito. Ayan, hindi na rin ako makalabas dito. Dahil nakulong na ako ng aking chupapa. So, Chupapa. Oh, wow. May bago na tayo ngayon. Hindi na chupapi. Chupapa. Chupapa. Hello po, Sis Julie. Sabi ni Mami Gina. Hello, Ma'am Gina. Mega love shoutout. Dance with my father ba ang request nila? Ayun, Opo, sige, opo, Mami Julie. Julie ang kakanta. alright. Opo. Kakanta na po ang ating resident singer na si Julie Flores Pran ang ating birthday girl. Parang Ay, June Resident 16. Resident Evil lang ang Oh, resident singer every Monday, guys. Ayan, kapag meron po akong mga guest singer every Monday. Bapnoy, para po sa'yo. Bapnoy, kaya ni para kaya kayong kapangpangan niya rin ni Bapnoy TV. Ayun, sa lahat po ng mga kabalen, please connect to Julie Flores Pran at saka si Lily Pot, guys. Nakapin po ang bahay nila, guys. Ma'am Okay? Lilipot. Ayan, para po sa mga fathers dyan, happy Father's Day po sa aking papa, sa aking lahat ng mga kuyas, mga brothers, mga kumpare, mga kapatid, ayan, mga daddies, mga uncles, and mga brothers, ayan. Lolo, ayan, para po sa inyo lahat. But when I was a child, before our lives removes all the innocence, my father would leave me high and dance with my mother and me, and then spin me around till the sleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew
wanted love, love, love to dance with my father again. Ooh, yeah. When I asked my mother, would disagree? To get my way, I would run from her to him. Hit me like just a come with me. Yeah. Trying to finally make me do just what my mama said. Late at night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would become me. I could still one final glance, one final step, one final dance with him. I played a song that would never ever end, 'cause I love, love, love to dance with my father again. Sometimes I'm listening outside the door, and I hear how many mamas cry for me. I pray for heaven even more than me. I pray for heaven even more than me. No matter pray for much, too much, but could you stand by the only man she loved? I know you don't do it usually, but to love she's dying to dance with my father again. When night I fall asleep, it's so loud, never dream. Ooh, yeah, yeah. I know you don't do it usually, but the Lord says tired to dance with my father again. Salamat po. Tumahimik po ang lahat. Grabe, naiyak ako. Ramdam na ramdam mo yung kanta. Grabe. Oo, Apong Julie, ramdam na ramdam mo yung kanta. Sabi, ang galing ng mga bisita mo, sabi ni Kenny TV. Ayan, mga nandyan. Happy Father's Day po sa lahat. Ayan, meron pong nagko-comment dito na salamat po. Ayan, Jennifer Shield. Ayan, shout out. Apong Julie daw, sabi ni Jennifer Shield. Nabigla ako doon. Naalala ko tuloy si tatay. Natulala ako. Oo, tsaka siya, Apong Julie, ramdam na ramdam mo yung kanta na yun. Konting umiyak ka na lang. Galing, galing naman, sabi ni Jennifer Shield. Natulala ako, sabi ni Olive Mix Vlog. Ayoko na kantayin yun. Naalala ko yung tatay ko. Sorry po na-carry daw ako sa kanta kasi siyempre mahirap yung wala ka ng magulang talaga. So lalo na. Iiyak na lang tayo niyan. Diba, sis, mahirap yung nauna na yung father kasi I miss my napakalambing. father. Na-miss ko din tatay ko. Ano na siya, 15 years, 25 years na siyang wala. Yung aking premiere is yung mami ko naman yun. Hindi pa ako nakakauwi ng Pilipinas. So, wag sana kayong iiyak. Charot. Yun naman. Sana Okay, magkita tayo, ma'am. Yung mga lahat ng Yes. nag-vloggers. Yes. Ay, sana makapunta ako dyan sa Japan. JTV official ba? Jane? Apong Jay, ayan.
Oo, pwede akong pumunta Shout dyan, out. di ba? Ayos naman yung visa dyan. Hindi naman, wala naman kaming need na visa dyan. From Europe. Saglit lang nga po may makatok. Sige, may kumakatok daw kay Apong Edward. Ayun, ayan, mega love shoutout everybody. Pasensya na kayo sa boses ko kasi, parang, ano ba ito? Parang may sinisipon ako, may halak ako ngayon. So, pasensya na po. Ako din parang may sumasabit eh. Sumasabit ako, parang ang sabit, yung hindi ito ang natural kong boses. Yung boses ko, hindi na ako makasigaw ngayon. Lalo na kahapon, 5 yata ang live stream ang inakyatan ko. Oh my God. Wow. Kinaray-karay ako ng mga Dabar Cards. Sabi ko, si Kiss Kapampangan, kung saan ako kinaray niyan. Tara. Ayan, last na lang akong kakanta host kasi anong Uy. oras na dito is Oo, sige. 10. Okay, ma'am, sige, kanta ka na para naman This the marinig last. ko. Sa baba lang na lang po ako para hindi tayo maingay. Okay, Sige. yan, dito ka lang. Isa na lang para yung aking Mahina. Apon J, shout out Apon J. Ayan. Apon Julie sa France po kayo now. aking anak. Oo, sa France ako, mix, live mix. Nasa France ako. Sige po. Itidis ka? Iti. Ate Marfe. Okay. Hello, Mike. Wow. Okay lang ba? You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cause, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew it, I could mean so much, so much. You're the pain, you're the care, 'cause I've never been so high. Follow me to the dark, let me take you past your satellite. You can see the world to brought to life, to life. So love me like you do, love me like you do, love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, in the heat of paradise. Every inch of your skin was the only God you got to find. Only you can set my heart on fire, in fire. Yeah, and let you set the pace. 'Cause I'm not taking stride. My head's spinning around, I can't take it no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? And let you set the pace. 'Cause I'm not taking stride. My
my head spinning around. I can't sickly no more. What are you waiting for? La la love me like you do. La la love. Ang taas nito kuya, grabe. Ayaw ko nito, guminasay mga guys. Pasensya. Bakit? Mami Gina, sorry. Okay lang yan. Okay lang po yan. Medyo na ano lang yung ano mo, yung may halak ka lang, kaya ganun. Alin ang- Okay lang po yan, Ma'am Lilipot. Ayan. Oo. Ayun na po, Julie. Pakilala ko pala sa'yo si Olive. Ang kapangpangan din niya na po, Julie. Pampang. Palit niya din dyan. Lilipot. Kapalit. Apo, Jay, salamat. Bagay mo yung kanta. Ganda-ganda. Bagay niya. Ang ganda-ganda. Ay, galing niya kumanta. Hindi, sa totoo lang, magaling siyang kumanta. Kaso lang, ano, napagod siguro kahapon ito. Siguro. Kumanta kay sa LS niya, Ma'am Gina Lakman. Nag-concert kahapon. Ayan. Okay, kung Ayun, alam Apo mo Gina, lang Apo Julie, sabi niya, Kenny po, Austria, malapit sa Dins. Hindi ko alam sa yan. Vienna, malapit sa Vienna. Sausage, Vienna sausage. Malapit ka sa Vienna. Sis Lilipot. Yan. Ano lang ang katapat niya? Ginseng lang. Ginseng tea. Madami kang Parang minute yung lalamunan mo. Madami dyan mga tea. Mga tea. Ganyan. Ay, tea. Mga tea. Madami. Ayan. Ang cute nung... Julie, sabi na ko na nature. Nature! Sibyl. Si Sibyl ba Sibyl dyan? yan. Si Sibyl. Sunod-sunod kasi Opo, siya. Sibyl yan, Apo Julie. Talaga pwede. Oo. Ano lang siya. At saka yung kuya, host pala, kuya. Andiyan naman tayo si kuya, Diyos ko Lord. Ang cute niya, ang cute ni Sisi Lilipot. Gustong-gusto ko nakakita yung face niya. Yeah, yung mic niya, yung mic mami is, masakit sa Masakit sa tenga. Oo. Baka hindi lang, okay naman ang pagka-settings mo okay naman. Baka may kulang lang napipindutin dyan. Sige, tingnan natin later kung anong magawa natin dyan. Meron ka lang hindi na. Yoyo B, shoutout po. Yoyo B. Tingnan ko nga, saglit lang. Total, nandito ka naman pala sa StreamYard. Ayan. Tingnan ko nga Sige, kung Apo. settings mo. Okay Start naman. lang ako yung cellphone ko. Naka-ano ka naman, naka-echo cancellation ka naman. Pwede naman, Ready ka naman, Ayos naman. Ano po Baka siya? sa settings mo lang yan. Settings mo lang yan. Yeah. Kapag madalas tayo titingnan natin yung settings mo. Okay. Kung ano magagawa ko dyan. Host, my Yan, magalang si Apo Julie sa mga setting, Ma'am Lilipot. Tingnan Turbo natin. yan. Ay, onegaishimasu. Okay, saglit lang Apo Julie, mag-promote lang ako. Guys, Saglit promote lang. ko lang Apo Julie. Sige. Apong Edward, nagpapaalam na si Lilipot. Ay, sige po. Sige. Guys, excuse daw. Excuse lang daw. Sige, Kasi sige. baka hindi pa siya kumakain. Kanina pa siya, hindi pa siya nag-dinner. Oh my God. Kain Sige po, ka Ma'am na. Apo Julie. No problem. Sis Lilipot, sa susunod, agaan natin ha. Oo. Maaga-aga. Sa baba na lang Thank ako. you Thank you, Sis Thank you, Ma'am Lilipot. Thank you. Sino makakasama God ko ngayon bless dito? and Apong happy Edward? birthday, Ma'am Julie. Sa baba Thank na lang you, po ako. Basta Thank you din sa sa Okay. birthday. Nice to meet you. All Thank you, guys. thank you so Alright. much. Minasang, arigato gozaimasu. Minasan. Kokoro kara. Yoroshiku onegaishimasu. Ayan ko. Hi. And the Japanese kasi, pag sa Japanese is tagus sa dugo, ganun sa loob, ganun. Kokoro kara from my bottom of my heart. Ayan. Kokoro kara. Yoroshiku onegaishimasu. Ayan. Nice to meet you all. Hi. And God Yoroshiku. bless. Ayan. And then, lalo na kay host, Edward, and kay Ma'am Julie. Nice to Thank meet you. you Uy, all. ma'am. Ayan. Ano mo ko tawagin, Lalo na ma'am? po yung nasa baba dyan. Ayan, bababa na po ako mga guys kasi 10 na po dito sa Japan. So, Sige. matutulog na po yung aking kumakapak na nga eh. May pasok. Ayan. Bye-bye po.
Ayan, see you Thank you. dyan sa mga daan. Sa daan tayo magkikita mga guys. Paikot-ikot lang naman ako. Oo. Thank you po, Ma'am Lilipot. Salamat, Ma'am Lilipot. Ayan. Bye, Mom. Sis Lily, bye-bye. Bye. Thank Alright, thank you. Ayan. Ay na po, Julie. Ikaw nang bahala po, Julie. Tapos, ano tayo? Ilang oras ba tayo? Oo, kahit ano lang tayo po, Julie. Kahit 1 and 40 minutes, o kahit 35 minutes, okay na to. Okay lang. Okay lang. Sige, dire-diretso na natin. Promote na natin yung birthday mo po, Julie. Habang maraming tao. Sige. Okay guys, huwag niyo po kakalimutan. Pakidikitan po si Lilipot tsaka si birthday girl. Nakapin po yung kanyang bahay guys. Magpa-entry lang kayo dyan ng happy birthday. Meron na po kayong entry dahil pasok po kayo dun sa kanyang papremyo yung cellphone, Gcash, pabigas sa 16 po. Ayan, huwag niyo pong kakalimutan from 16 to 19. Okay? Okay, Apon Julie? Oo. May sasabihin ka, Apon Julie? Ayun na nga. Hagdan daw sabi ni Jay. Bigyan mo ng hagdan si Jay. Sige, Apo. Bigyan mo ng hagdan Wait lang. si Jay. Tapos Cut ko lang to. ako ng isa. Okay, para po sa inyong lahat. Ano kayang Cute na. kantahin ko? Okay, ito muna. Kanta muna tayo ng request ng anak ko. Nagre-request dito sa tabi ko eh. Isang siya daw muna para sa inyong lahat. Okay, mega love shout out everybody. Ola Mix, ayan. Ola Mix, Gina Lakman, and also Lilipot. Hello, Sisi. Okay, para sa inyong lahat. This song's dedicated to all of you. I'll smile, I know what it takes to fall it down. I do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I tell you what you wanna hear. Leave my sunglasses while shed a tear and never let the right time. Yeah. I put my arms on to show you how strong I am. I put my arms on to show that I am. I'm unstoppable. I'm a force within no brakes. I'm invisible. Yeah, I'm in every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Break down on alone. I will cry it out now. I never see what's hiding out. Hiding out down there. Yeah. I know I had to let the feeling show. It's only a way to make friendship grow. I'm button up right now. Yeah. I put my arms on to show how strong I am. I put my arms on to show that I am. I'm unstoppable. I'm a force within no break. I'm invisible. Yeah, I'm every single day. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. I'm unstoppable today. I put my arms on to show you how strong I am. I put my arms on to show you what I am. I'm unstoppable. I'm a force within no break. I'm invisible. Yeah, I win every single day. I'm so powerful. I need no batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today.
unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Thank you. Alright, palakpakan po natin ang birthday girl ngayong June 16 na walang iba si Julie Flores Plus. Binaba ko yung ano guys ha, mag-connect po kayo guys ha, mag-happy birthday lang po kayo, mag-comment. Meron na po kayong entry, ayan. Ayun si Sir Alfred. Sebel Yes. BG Alfred! Ayan, mega love shout out, Brave Lion. Mega love shout out. Singer din niya. Alright. Ano ka rin niya, Jay? Brave Young yan, mega shoutout. Apong Jay na, wala si Apong Jay. Si Alfred, salamat po Sir Alfred. Singer din mga to eh. Ayan, Si ano, si... kayo dyan. Samahan ninyo ako dito. Ayan. Alright, sandali lang Apong Julie. Nababa natin yung din. Oh, Okay so- guys, huwag niyo pong kakalimutan ha, yung birthday ni Apong Julie sa 16, 17, 18, 19 guys. Maraming pa-premyo dyan. May cellphone guys, may bigas. May ano din dyan, may artista na darating. Abangan nyo po guys. Ano Abangan nyo yan? yung June 17 yon. Yung 16 pala. 17? Yun. Yung 17, variety show po. Variety show. Oh, May variety show pala. Variety show ng June 17, mga singer, comedians, at saka may may magmamagic yata. Ewan ko, mag-juggler. Kung ano mangyayari sa Darating 17. daw silang lahat. Kung merong mga kapampangan dyan, yung mga kapampangan po darating po. Sa lahat po ng iba't ibang sulok ng mundo dyan, yung mga kapampangan, inaanyayahan ko pong manood kayo ng katatawanan ng Pulosang Kapampangan sa June 17 sa birthday ko sa aking channel. Hindi pa rin ako nakagawa ng thumbnail. Thumbnail. Puro lang Oo nga, wala pa nga Apong Julie. thumbnail. Wala pa rin. Pero sure na yon kasi kanina may ginagawa kasi kami. Sineset pa namin kasi yung venue po kasi yon. So isang tutok na lang ng isang live stream. Siyempre yung ginagayak po lahat po. Ini-schedule po yung mga darating from Pampanga, yung kumanta ng Ojo Kaluguranda ka, Miss Aramuna, the Dos Paliqueros, yung kumakanta ng mga Pulosa, Osoy ko, nung Sabaya ay may kanan. And of course, yung mga Pulosa, yung Kapampangan, yung mga Kapampangan na Lugod ning Indo na kumakanta. And of course, Pusoy Dos, nandun pa rin po. May mga magician tayo, may mga singer po tayo. At nandun po ang aking banda, yung Hulita Band na kumanta, nag-compose po at nag-produce nung Kapilan Me. Ayan. Kapilan Me ibie ing kekang lugod. Yun po ay, ang yung lingkod po ang kumanta noon at nag-compose. Sana po, doon po maririnig niyo pong live sa kanila, ipapakanta ko po sa kanila. Oo, punta po kayo, Sis Gina, mga kapampangan po na nandyan. June 17 po sa Julie Flores, France. Ayan. Pakikalembang na lang po para makita nyo kung ano yung, mamayang ko ng konti ko na lang po ipopost kasi basta't po, dumikit na lang po kayo tapos kumalembang kayo para magkalembang Yes. sa inyo yung ang dami kasi. Oo, huwag niyo kakalimutan guys. Sigurado kakantayin niya Apong Julie yung kanyang single album. Yung single album mo yung Kapilan Me Apong Julie. Oo, kakantayin ko yun. Kailan? Ngayon ba? Oh, pwede rin Apong Julie yung may kapampangan dyan. Baka yun ang ating Sige, wala ganito kang na kumakanta lang. Apong Julie. Haluin na lang natin ng Kapampangan at saka Tagalog. Para, Sige, sige. Para mimix ko na lang po, ha? Ito Sige, po sige. is, hindi naman po talaga akong totally ang original nito. Parang Ojo Kaluguran din yun na nilagyan po ng ibang lyrics. So ako po, in-adaptation ko po from Kapampangan version. Pero ito is na all-time favorite kanta na Wow, Bisaya. Walang Bisaya Bisaya. talaga. Hindi siya Bisaya. Gusto ko nga gawing Bisaya to kasi di ako marunong Bisaya eh. O di ba? Kung Bisaya sana ito eh. Gusto ko lalagyan ko ng kahit kaprasong Bisaya lang ito para merong kabisa-Bisaya naman ako malagay doon. Pero bigyan niyo magagawa ko ng may Bisaya version para kung gusto niyo po ng Bisaya, kakanta din po ako ng Bisaya para sa inyo. Meron naman po akong alam na kahit Perfect po. isa lang. Kahit isa lang na Bisaya. Oh, sige. Okay, dito na lang, hindi ko mahanap yung aking -1 na ginawa. Ito na lang, -1 na lang ni Leslie. Ayan.
Para po sa inyong lahat. At sana maibigan nyo ito alam na alam nyo tong kantang to kasi alam ko kinakanta nyo rin ito. Kahit sinong kumakanta, maraming kumakanta nito ng awiting ito. Pero ako, binigyan ko po ng ibang version. At version ko po. Ayan. Para sa inyong lahat, mga hugutera at hugutero dyan. Okay, Tagalog muna tayo Sound. Kay lupit ng tadhana na sa'kin ay dumating, di ko inaakalang ako'y iibig sa'yo. Nangako ka pa sa akin na ako lang ang iyong mamahalin, at ako'y napaniwala mo. Kay sakit mang isipin, ayaw ko mang damdamin, ngunit ang katotohanan, nagawa mong paglaruan. Nangako ka pa sa akin na ako lang ang iyong mamahalin, at ako'y napaniwala mo. Kailan kaya makakanta ng pag-ibig mo? Kailan kaya maaangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtan? Kailan kaya maangkin? Kailan kaya mapapasakin? Kailan kaya makakamtan ang pag-ibig mo? Kailan kaya maaangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtan? Kailan kaya maangkin? Kailan kaya mapapasakin? Kapampangan version. Sakit mang isipin, ko na buring damdaman, onek ing katutuan, agawa mo kong pegmulangan. Mengako ka pa kanako, naya ko'y luguran mo, at ngeni meniwala ko. Kapilan me, ibiyekan na kuwing lugod mo. Kapilan mo, sabihan kaluguran mo ko. Kapilan me, ibiyekan na kuwing puso mo. Kapilan ko, aranasan. Kapilan ko, hindi damdaman. Sambitlan mong kaluguran mo ko. Kapilan me, ibiyekan na kuwing lugod mo. Kapilan mo, sabihan kaluguran mo ko. Kapilan me, ibiyekan na kuwing puso mo. Kapilan ko, aranasan. Kapilan ko, hindi damdaman. Sambitlan mong kaluguran mo ko. Kailan kaya makakamtan ang pag-ibig mo? Kailan kaya maaangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya
kaya mapapasa akin. Ayan po yung Kapampangan version na merong Tagalog version na Ayan guys. sa susunod, gagawin kong How to be you, Ma'am Julie. Ay, hindi naman, Miss Lilipot, ikaw naman. Ikaw, ikaw, iba naman kasi yung mo, genre mo sa genre ko, pero yung boses mo, unique. Narinig ko kanina dito, sobra. Yung boses ni Ma'am, ang ganda ng boses ni Ma'am talaga. Ken TV, ayan. Ma'am, how to be you also. Ma'am Lilipot, how to be you also. Ayan, nag-share tayo ng Sir JB, shout out Sir JB. Ayan. And of course, ayun, 18 Okay, million in the house. Julie. Kalab shout out. And of Oh, course, 15 million. 18 million in the house. yes, Shout salamat out po sa sa lahat. mga bagong dating. And thank you so much. Magdikitan po kayo dyan. Ang ganda ng kanta mo, Apong Julie. Oo. Ayun po, gusto ko na pong i-release. Ayan, hindi ko ma-release dahil po, napaka-busy ko po. Pero abangan nyo rin po, madami din po akong i-uploads na mga cover. Buti pa si Kuya, si Apong Edward, ang dami niyang cover. Hindi ako makapag-cover. Ako wala talaga akong time mag-cover talaga. Ang dami kong ginagawa. My God. Oh, magaling ka talaga Apong Julie, sabi niya. Ang dami mong alam na kanta Apong Julie. Ayan, nagpalipad si Oy, grabe. Ma'am Lilipot, salamat po sa iyong palipad. Maraming Thank you so much. salamat sa iyong palipad. Ayan. Apong Siguro Julie, bibigyan hiniram mo- mo pala yung mo Yung thank you dito Apong Julie. Ay, okay lang. You can Okay. use all. Magpapasalamat lang ako Apong Julie. Ito. Okay, okay. Oo. Ma'am Lilipot, maraming salamat po sa iyong palipad. Ito po para sa iyo. Maraming salamat. Ayun. Ayan. Thank you Edward, ulit. Ang daming TikTok. Oo nga. Jennifer, baka naman gusto mo akong i-subscribe sa TikTok ko. Follow Oo, me. subscribe niyo si Apong Julie Julie Flores Franstead. May TikTok din po ako. Kaya, love shout everybody else in the room. Ayan. Outdoor adventure. Ayan ang O2. Yes, Ayan. outdoor adventure. Shout out to you, my friend, from other country. And all live mix vlog. Grabe, ganda. Sabi, ganda ka daw, Apong Julie. Galing ka daw na kumanta. Ano pa ang kakantahin ko? Saglit lang po ito. Ikaw, Apong Julie. Mga kapangpangan dyan, guys, please connect to Lilipot. Ay, nakapin po sa taas. Uy. And ang ating birthday girl. Sa Connect si niyo po si Steve. Lilipot Doon lahat po ng mga dyan. Lilipot, punta ka sa akin, pako-connect kita sa mga friendship ko doon sa channel ko. Grabe. Madaming magugustuhan ka doon kasi bukod sa beautiful ka, napakabait mo pa. Jennifer And Shield. of course, Doon, Apong Julie, wala akong nakikita. Ano daw? saan doon Hindi maintindihan? Julie, wala akong nakikita. Uy, meron Julie Flores Friends. Ayun, TikTok. Parehas na parehas. Parehas lang. Ilang subscriber mo na doon, Apong Julie? 600 ka na ba? Nakayo 1,000 ka na ba? Wala, magsi-7 pa lang. Wala pa? Hindi pa kasi ako nakakapag-upload eh. ng Naku po, I'm not, sabi niya. Beauty. Oh, you are beauty. Okay. Oh, meron din akong TikTok, guys. Umakyat din si Julie Flores Friends doon. Pwede kayong umakyat doon. Pinapakilala ko lahat ng umakyat. Alam niya, Apong Julie. Ano kaya kakantahin ko, Apong Edward? Apong Julie, pasarado na lang natin to para ano na lang. Oo. Okay lang ba? Sige, Kasi baka kahit gawin mong tatlong may daan ka pa, baka may ano ka pa, may ang tawag dito. Wala. Dami, 21 million in the house. Seryoso to, guys. Diretso mo na lang. Baka may umakyat pa. Sige, andito lang ako. May 1 oras pa akong free. So, Sige. So, bigyan ko kayo ng isang awiting, ano ba? Yung matagal ko nang di Sir JB, salamat Sir JB. Mag-ano lang kayo, guys. Dikita lang kayo. Mag-go to channel lang kayo. Mabilis lang po, guys. Ma'am Brave, shout out sa'yo, Ma'am Brave. Mag-ano Please, na lang ako, connect lang, ha? sampagitan na lang ako, di ba? Ayan. Sige, Apong Julie. Sampagitan na lang. Ito. Mga naka-line up ko dito eh. Kasi minamalat ako.
Okay, para Oh, po sa maganda mga... daw Apong Julie, sabi ni Ma'am Gina. Kasi mga ano niyan, favorite niya yung mga sampagita. Apong Julie, si Gina Laban. Kaibigan Annabel Briggs Vlog. Hello po, host. Ganda ng Hello. kumakanta. Pwede pong kantahin mo po yung Hindi Ako Laruan. Hindi Ako Laruan. May nagre-request sa Apong Julie. O sige, kantahin ko muna yung Hindi Ako Laruan. Okay. Pero bagong laro guys ha, pakipunap muna si Julie Flores France, magganano kayo, mag-happy birthday po kayo, may entry na kayo, okay? Huwag niyo kakalimutan. Entry. Po. Entry. Okay, wag mo na- entry lang po. Entry po yun. Ang super chatter po doon is mananalo ng instant 2,000 pesos po sa roleta. Basta super chatter po siya. Ay, tsaka membership pala, membership. Okay, para po sa request ni si may request ito? Ana Mix Vlog. Ana. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan matapos ang kinin pag-ibig ko tangal iniwan mo akong may dusa't luhaan pangako mo'y walang natupad pagkat pag-ibig mo pala sa aking huwad bigo ang puso ko sa'yo'y naghahangad o kay sakit namang sinapit iyaring palad hindi ako laruan na iyong iiwan matapos ang kinin at pagsawan ako'y may damdamin marunong masaktan tulad mo rin akong puso'y nasusugatan Hitna! Batid ng lahat na kita ay mahal kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't dangal akala ko noon pag-ibig mo'y tunay kunwari lang pala ang iyong pagmamahal hindi ako laruan na iyong iiwan matapos ang kinin at pagsawan ako'y may damdamin marunong masaktan tulad mo rin akong puso'y nasusugatan hindi ako laruan na iyong iiwan Daddy Dance matapos ang kinin at pagsawan ako'y may damdamin marunong masaktan tulad mo rin akong puso'y nasusugatan ako'y may damdamin marunong masaktan tulad mo rin akong puso'y nasusugatan salamat po ayan po ang mga kaibigan ang inyong request ayan na hindi ako laruan Ayan. Shout out po natin Apong Julie, sila Dada Dom, si Pitek, si Daddy Dance. Ayang kapangpangan din niya si Daddy Dance. Uy, mga Mekeni. Ayan. Daddy Dance and Claude's Bloods. Ayan. Salamat Yes. po. Ayan. Salamat po sa lahat ng mga nandyan guys ha. Kenny TV, Apong Kenny. Salamat Apong Kenny at TV. Salamat. Jennifer Shield. There, Ang mga Jennifer. sabi dito. Ayan.
Mega love shout out Jennifer Shield, the Daddy Dance and company and from the Korean life and Korean out there. Daddy Doms, Dada Doms and Yes. Tech. Yan, maraming salamat. Bekeni, Abe, Uhu. Yan. Okay, ano pa ba ang Wala na. kantahin? Daddy Dance Lilliput. Okay. Mag-request lang po kayo dyan yung mga gusto nyo para sa inyo. Apong Banji, Vergara, shout out sa 18 million in the house. Banji, mega love shout out. Isa pa rin po sa mga awit ng sampagitan na nilagyan po ng Papa B! mega love Ayun, shout si out Papa B. Ayan. Para sa inyong lahat, isa pa rin pong awitin. Yako nga! Pala ka dyan! Makyat ka dito. Speech. Makyat ka dito. Back to back tayo. Yes! Kung pansinin ang naninira sa'yo, kung pansinin ang naninira sa'yo, huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Woo! Akami! Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang na tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong didibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No sé, malasi. Woo! Sino? Sino ba sila? No sé, malasi. Sino? Kami! Sino ba sila? Talagang ganyan. Huwag mo lang patulan. Wala lang magawa, kaya sila nagkakaganyan. No si balasi. Jetski. Sino? Sino ba sila? No si balasi. Sino? Oh, sino ba sila? No si balasi. Sino? Sino ba sila? No si balasi. Sino? Sino? Sino ba sila? Sino? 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 Sino ba sila? Sino ba sila? Sino ba sila? Sino ba sila? Salamat po! Dahil sa kinanta mo, pasok ka na. Pasok ka na sa... Alright! Ayan po ang ating Lee Ruelo, shout out! Yes! Mega love, shout out. Kumusta po kayo, Papa B? Ayan. Okay lang, okay lang. Siyempre, Buti para kasi dito Papa, siya akong pinatakot pulo sa mo gitna. dito. Sa akin, hindi siya Ano, nagkakit. maalingaw mo yung post sa kabilang kwarto ni Julie. Kaya sabi ko, Jensky, shout out. Sir JB, salamat po. Lily Ruelo, shout out. Oy, sis Lily. Ayan. Nag-shout shout out. Ayan. Thank you so much. Papi, kumusta ka na? Nasaan ka na? Eto, okay naman. Medyo ayos naman. Nakita ka pa lang Konti kita, nasa Tarlac ka. Oo nga, nagpunta ako dun eh.
Pupuntahan ko sana si Ka Edward. Baka maligaw Oo, ako. Tarlac lang po ako, Papa B. Tarlac lang po ako, Papa B. Tarlac Saan lang po ba na- kayo pumunta sa Tarlac? Napakalapit lang doon sa mall. Sa mall. Oo nga. Ayun, sa SM. Malapit ka ron. Oo, isang sakay lang po ako doon. Sayang, sayang. Oo. Nag-road test kasi ko eh. Kaya, ayun. Sayang talaga. Pagkakataon. Ayan, shout out natin muna yung 20 million in the house. Shout out po sa 20 million. Salamat po Oo, sa ayan. support. Mega love shoutout sa inyo ha. Magkakalat lang kami sige, talagang thank you. dito sa bahay ni Ka Ay, Edward. partner. Partner, kailan ba tayo magtatandem? Ikaw ah. Ikaw lang naman ang ayaw mo lagi. Iniiwan mo ako sa ere eh. Uy, hindi ah. Magrarakrakan naman tayo sa isang Sabado. Sabado Rakrakan kasi ba? Ano gusto ba? ko. Ano ba yung content nyo? Any kind of music? Old song, love song? Okay lang rock? kayo. Hanggang gusto. Mm. Pero yung sa atin, rakrakan tayo ah. Rakrakan tayo ng ano. Namiss ko si kapalit ni Edward eh. Matagal ko din ang kasama to. Buti ka pa, namimiss ka niya. Ako hindi ako Oo. Ngayon ko lang po inumpisan tong program ko every Monday. Kasi nga nung May wala pa tayong kaya after July ngayon, napunta ngayon ng Monday. Baka next Monday, hindi ko alam. Hanap na naman ako ng singer ko Ayan Monday. mo, si Papa B. Ano pang ginagawa mo? Papa B, next Monday. Si Papa B. Oo. Ang tanong, pwede kaya si Papa B? Wala pwede namang yan. problema pagka libre. Di pag nakita ko naka-live ka at nag-live na nakita ko di pupunta ako sa channel. Mm. Ganun lang yun. Sige. Apo Julie, huwag natin patagalin pa si Papa B para makapagpahinga ka na rin kumanta. Okay lang ba, Apo Okay Julie? lang, sige, pakantayin mo na, pakantayin yan. Okay, please welcome ang ating special guest singer for today. Walang iba kundi si Papa B Entertainment. Talagang binarnatan na. Sige, kantayin natin mga luma para sa kanilang lahat. Oh. Mga luma kasi ko eh. Luma na rin kasi. Kaya luma na yung kakantayin ko. Pares tayong luma. Oo. Ayan, sige. Para sa inyo lahat. Tira! Answer me, oh my love. Just what sin have I been guilty of? Tell me how I came to lose your love. Please answer me, sweetheart. You were mine yesterday. I believe that love was here to stay. Won't you tell me where I've gone astray? Please answer me, my love. If you happy or without me, I'll try not to care. But if you're thinking about me, please listen to my prayer. You must know I've been true. Won't you say that we can start anew? In my sorrow now I turn to you. Please answer me, my love. If you're happier without me, I'll try not to care. But if you still think about me, please listen to my prayer. You must know I've been true. Won't you say that we can start anew? In my sorrow now I turn to you. Please answer me, my love. Answer me, my love. Galing ah. Naalala ko tuloy yung plaka ko doon. Yung plaka mo. May mga plaka ako dito. Ganyan yung mga tumutugtog. Ayan. Oo. Happy kasi Father's alam mo, Day mas- pala. Papa B. Oo, Happy thank you so much sa lahat. Happy Father's Day din sa iyo. Ang ganda ng Papa. Yan, Papa B. Yan. Happy Father's Papa. Day. Alang Papa. papatain yan.
Papa. Ayan. Oo, saan na ba yun? Oh. Asan na? Meron ako dyan eh. Father's Day. Asan? Ayun o. Ayan. Ito. Okay. Ikaw yan, yung maliit o yung malaki? Ako yung maliit. Oo. Iniwanan ako ng tatay ko eh. Oh, kaya happy Wow, Father's ang Day. galing ng Papa. ang ganda. Magaling ka daw, sabi ni Lilliput from Ang galing mo. Japan. Ay, maraming Lilipot. salamat. Eto si Chupapa. Ay, si Chupapa. Pwede mo. Nasa Japan siya si Sayang. Lilipot. Ayan. Konnichiwa ba? Konnichiwa. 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 Wow. Ilang mga kanta ang gagawin natin ngayon? Kayo po. Isa sa'yo, isa sa akin, tapos isa sa'yo na naman, isa sa akin, isa sa'yo, tapos isa Kayo lang po kasi nga nung dito eh. Ako talaga ako magaling na singer. Kayo lang po talaga yung mga professional singer. yung mga Alam mo, request. alam mo, partner Julie, ito yung ano ko, ito yung mga kinakanta ko. Classic tayo, classic collection. Oo nga, yung classic mo is high-tech. Yung sa akin, lumang-luma talaga plaka. Sige na, kukunin ko. Plaka. Pakikita ko Tumatawa sa'yo. sila. Plaka. Lilipot. Akala mo. Alam mo naman yung mga classic, magaganda yan eh. Lalo na yung Mona Lisa, Mona Lisa. Ayan, sa mga gusto po umakyat, pwede po kayong umakyat habang maaga po kasi mamaya-maya po baka hindi na po pwede yung aking resident singer na siya po Julie. Kaya yun, guys, akyat na po kayo. And please connect to Papa B. Ayan, binaba ko po kanyang bahay. Ayan. Sino yun po Julie? Talaga naman pinakita kay Elvis Presley. Ay, Elvis Presley. Okay. Grabe talaga to si Plaka Papa. Pag talaga. umaga ba na? Sayang, mamlilipot. Plaka. Plaka. Makaluma talaga to. Di ba? Kung luma ka, mas luma ako. Marami akong luma dito. Pati nga ako luma na eh. Hindi, yung sa'yo naman, may ano naman yung sa'yo, may lumot na, hindi na luma yan. Oo. Lumot na Hindi ba? po mamlilipot. Pero umaandar pa sila. Meron ako play. Meron ka ba niyan? May turntable ka? Meron ako. May, andun no. Di ko na mabubuhat dito dahil mabigat. Andun siya. Tuwing linggo pinapatugtog ko sila. Ang sarap pakinggan talaga. Tapos gumagano Si yung plaka. Lilipot. Mukhang akit si Lilipot-pot pakyatin mo. Ay, Parang. kanina pa siya. Bumaba nga siya eh. Kabababa lang. Siya yung guest ko. Papa B, siya po yung guest ko ngayon, Monday. Si Lilipot. Ma'am, Ikaso daw. may guest ka pala. Every Monday may guest ka. Oo, kaya nga sabi Apo. ko sa'yo, pwede siya si Papa B sa next Monday. Ako Sige lang po, naman ang pwede. makakatandem mo. Wala namang Tumango problema. ka na. Anong oras ba yun? Kanina pa. 7 or 8. Kayo po, basta 7 or 8 kung available siya po Monday, Julie. Kasi Monday, kailan na ano ko. Opo, every Monday. Gina Lacman Vlog and Dan Dikit. Salamat. Maraming salamat, Ma'am Gina. Bigyan mo lang ako ng picture mo, Papa P. Ayan. Tapos, Ako na gagawin ko na magbibigay lang. sa'yo ng picture. Gusto Ayan, mo? bibigyan ako ni Julie. Si Julie Shopping Julie. Matik na yung Shopping Julie, di nawawala sa sa thumbnail niya. Always yan. Oo. Imelda! Apong Imelda, shoutout Imelda. Gawin yung Saturday, sabi niya gano'n. Gawin niyo daw Saturday. Ewan ko kay Edward, ginagawa niya. Wag Saturday, may live tayo nun, Lilipot. Meron tayo, hindi ako pwedeng Saturday, madami akong gagawin. Siya po Julie, Monday yung available niya, kaya Monday na talaga. Every Monday. Music night concert. Imelda Villegas. Uy, Imelda, may galap shoutout. O sige, tatapatan ko ng makaluma. Lumang-luma talaga yung Okay, sige. luma 16 tayo million. ngayon. Salamat po, 16 million in the house. Luma. Mamaya na yung request mong after nito. Yan, diba? Diba luma to? Crazy, I'm crazy for feeling so lonely. I'm crazy for feeling so blue. I know you love me as long as you want it, and then someday you leave me for somebody new.
thinking that my love could hold you. I'm crazy for trying and crazy for crying, and I'm crazy for loving you. Crazy for thinking that my love could hold you. I'm crazy for trying and crazy for crying, and I'm crazy for loving you. Crazy. Ayan. Crazy, 1970. Ay, 1969. Sabi nila po, Julie, ikaw daw yung kumantang original. Galing, Sabi galing. What? Original. Sabi nyo, Wow. wow na wow talaga. Ma'am Julie. Kakupas-kupas, ano? O hindi. Lalo na pag nagbe-bating suit yan, walang kakupas-kupas. Oh, May Papa Papa B. B, huwag niyo pong kakalimutan ha. Birthday ni Apple Julie. 16, 17, 18, 19, 19, hanggang 19. So may sexy si Juling yan. Ano kaya pinagagawa sa buhay nito? No? Eh, ganun talaga yun. Kailangan ko magpa-sexy. Baka bigla akong buhay. Mapaswimming ako. Hindi Hindi. Makita mo ako. Baka hindi ako masexy. Makabigla akong buhay. O, di ba? Agoy! Di pa ako napapanganak 1969. Oo. Ako din. Ibig sabihin, bata pa si Lilipot-pot. Oo, bata pa si Lilipot. Bata pa siya. Bata pa siya. Bata pa Bata yun pa si si Lilipot-pot. Mm-mm. Oo. Yung kakantahin ko kaya, malaman niya kung ano to, kung anong taon. Oo. Tignan natin po. Mami the Vlogger, shout out Mami the Vlogger. Okay, subukan natin. Oh, sige. Tingnan mo, Julie, kung anong taon itong kakantahin ko. Vloggers. Ano? Sige, sige. O, ayan. Shoutout sa inyo, ha? Okay, ito na. Natin si Papa B. The Vlogger Wannabe Mega Love Shoutout! Oh, Julie, tama ko anong taon yan, ha? Jennifer Shield, Mega Love Shoutout! Imelda Villegas, Shoutout! '80s daw, sabi ni The Vlogger. Old man I am, you are the reason for me, you help me understand, and I'll be your shelter from the rain that never ends. Girl, you always got a friend in me. All that we had, I should have known our love was older than the past. I throwing my life away on a song I never had, just speaking a special girl. I made you die inside, but you love me. I don't believe the world, no, the world can give us paradise when you make you deal to me. Still I just could not see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Your Papa B. And I won't let you down.
Di ba nilipot yung papa siya? No better along will be now when you turn around. I will live for you till the ocean turns down. There will never be any man that love you just the way that I love you. So don't believe the world, no, the world can give us paradise in the eye within the storm. When I just could not make it through the night, as long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Wow, napa I love you si Jennifer Steele. You and I. Papa B, galing. So don't believe the world, no, the world can give us paradise in the eye within the storm. When I just could not make it through the night, as long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Yes, meron siya. Kunin mo kay Amang Edward. Ano daw? Since lilipot, sa'yo na si Papa B. Sa'yo na si Papa B. Yung Facebook Oh. Kukunin ka daw niya daw, wag lilipot. Oo. Di ba sabi ko sa'yo, Fine maraming ka daw, si Papa Papa dito. P. Ay, marami dito. Mamlilipot. Ay, kung nakita mo lang yung mga kapangpangan dito. Di ba akong Ako, si Julie? Apong Kiss. Sample pa lang niya si Papa B. Marami pa dito. Mga malilibi pa. Mga malilipi, mga malilipot Ano na pa. naman ba yan, Julie? Hindi ko Pupunta maintindihan. ka sa 19. Makikita mo sila, nandun sila lahat. Dapat sa 19 talaga? nandun ka. Papa B, sa 19 tayo Oo. ha. 19 tayo, Papa B. Oh, ha? sure. Saan? Sure. Okay. Lingko tayong lahat mga Dabar Cats. Kasi yung 16, 17 iba. Tapos 18 palaro pa rin yun. Yung 19 tayong lahat full blast na yan. Mas magaling Tumatawa si kumanta Gina. mine. Ay, Gina. naku. Basta magaling kumanta, mine, sabi niya. Basta magaling ko. Oh, O, di ba? diba? Naku, na-mine ka na. Papa B, wala na. Na-mine ka na kagad. Kaakit mo lang, may Namamay na-mine na na sa'yo. agad, eh, no? Ano, mamay na. Oh, Patay. macho pa si Papa B. Oh, tingnan mo, may 10 abs yan. Si Papa B. Yo, Papa B. Meron po kayo 10 abs. Ayaw kong bata. Sabi niya ganun. Ayaw ko ng ba? Hindi naman bata yung batang isip lang yan. Pero hindi siya bata. Si Papa B, ano ka na to? 2 years na kami dito sa YT ni Papa B. Kaming dalawang naunang magkabarkada dito sa YT ni Papa B. YT. Tapos, yung 2 years na kami dito. Kaso lang na, ano nito, nakakalimutan na ako nito. Hindi na ako pinupuntahan. Ikaw nga nakakalimot eh. Almost 10,000 ka na nga ako. 2,000 pa lang eh. 10,000 na siya. Sarado na. Happy 10,000 Mansar. Ay, Happy 10,000. Happy Oh, 10,000 June. na siya. O, di ba? Sana all. 10,000 na Happy June. Hindi ko alam wala akong alam dyan. Basta O, marami na siyang nagastos. Hindi, Hindi, walang nagastos to. Hindi ako nagastos. Pinapatigit na siya. Pinapatigit siya. Meron lang, umaangat lang talaga kasi dun sa mga content ko. Kasi Talaga push ba? lang oo. Tingnan mo Talaga man ba? yung mga content ko. Parang si David Ay, yung Copperfield. Kapampangan. Sa Kapampangan, umaangat sila. Pag nanood sila ng Kapampangan Pulosa, ayun, dinidikitan nila ako. Yun. Eh, sana naman sa lahat ng mga kapampangan dyan, mga kapitbahay ko dito, mga kapampangan, dikitan nyo rin ako. Kaya kasi ayaw pumunta sa dikitan channel nyo, ha? ko eh. Kung kumakanta ka doon, pinadikitan kita. O, di ba? Ayan. Parang face pa, oo. Wala. Parang... Ayan, ilaba ko yung bahay ni Papa P. Patikitan niyo po si Ay, Papa maraming P. salamat. Friend. Yes. Papa B, patidikitan kita lagi ha. Basta dumikit-dikit ka lang din lagi sa akin. Punta ka lang, ha? Ano, susuklo ba ako sa'yo sa palda mo? Kanta ka lang ha, Sumuklog ka sa Ma'am palda Julie. ko.
Ayan. And then, yung may request si ano, si Marami Ana, baka nagastos. kanina. Walang nagastos yan, si Julie. Wala At nagastos. pinamimigay ko pa nga yung papremyo kong bananas, di ba? Pinamimigay ko. Pag nanalo ko ng bananas. Congratulations natin, Julie, sabi ni Imelda binibigay ko Villegas. lang. Sabi ni, Sige na. sabi ni Dory po. Yung mga gamers ko lang yon, mga gamers kong dumidikit sa akin. Aray ko. Almost 100K ang nagastos ko sa YT. Ay, grabe. Grabe ka naman, Lilipot. Huwag kang gagastos ng ganon. Hindi natin, Tama. wag. Sana all nakakagastos. Grabe, 100,000. Lilipot, wag kang gagastos ng Napagawa ko ng ganyan. bahay namin dyan. Pwede nang ano yan. Hindi ko Eh, kaya. teka, Bahay yan, natin Julie, bahay na yan. Oo, isang tricycle na yun na merong Oo, naku, sana all may 100K, oh. O, diba? Lilipot! Ayun, main mo na ba si Papa B? Ako kay Papa B, 100K. sabi ni Gina. Salamat po sa pagdigit. Papa B, mine, 100K. Ay, wow! Halapakan! Yay! Mine, 100K. Oh. Puka natin, Papa B. Papa Edward, sinong gusto nyo? 100K. Ay, si Papa B yan. Patalo na ako. Kay Papa B na ako. Talo Mag-bidding yan. kayo, 100K, Bidding 100K. na, oh. Bidding. Mind you, Papi B. Ayan, si Papa B, ano na yan? Marami na experience na si Papa B. Papa B. Maraming Papa B, sold out 100K. Sold out ka na. Oh, 100K. ano to, bidding? Aray ko. Grabe. Ayan, kumain si Papi B. Ayan, oh. Kumain ka na daw, Papa B. Ilagay ka na sa, sa Japan. Sa kahon. Hindi Sa mabili. kahon. Naku, makakapunta ka na naman ng Japan. Nagtagal mo nang pumunta sa Japan, Oo, pupunta ako ng Japan, ah. Mukhang matutuloy ka na. Aray ko. Patay tayo dyan. Okay, Mamaya, ano may ba Matawas ang yan. next na kakanta? Sino ba next na kakanta na? May nire-request Ay, si Ate Julie si na. Ana. Si Ana, may nire-request. Pasensya na po kayo. Nire-request lang po ito, isa pong hugot song. Ayan, hugot song lang po. Para sa inyong lahat. Panahon pa ni ng nanay ko. Ito. Para sa inyong lahat. Mga humuhugot dyan, ng mga hugot. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi balin ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Kung RTV. Nang ibigin kita, marami ang nainig. Aburin ng Imelda? May nagsabing marahil araw ako ay hangal. Ang sagot ko, hindi balik ng hangal. Mas hangal ang mga pusong di marunong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Yes. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Joke box ito? Benching ko, hulog ko dito. 3 kata. Nang ibigin kita, marami ang nainig. May nagsabing marahil araw ako ay hangal. Ang sagot ko, hindi bali ng hangal. Mas
kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawas na. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Thank you so much. Ayan po yung mga hugot song. Ayan. Uso. Mga jukebox school eh. Pangkabaret. Pangkabaret. Yun ang mga yung mga sa jukebox ba? Alam mo, ano lang ako doon, 4 na taon nata, 3 taon. Lagi ako sa tabi ng jukebox na hingi akong benching ko sa tatay ko. Patugtog ako kakakay. Lagi naman yun lang ang mga laman ng jukebox. Wala kang mapipiling iba. Yun na pinapatugtog. Agoy, sabi ni Lilipot. Ayan, di ba? Mga Ayan. hugot song. May nagre-request dito, Papa B. Kay Papa B. Yung anong request niya dito? Dito sa taas eh. Hanapin ko. Ayun, my love will see you through. Bago. Ito. Love Anong me with request? all of Anong your request heart. niya? Love me with all of your heart. Love me with all of your heart. Sige. Ay, kayang-kaya ni Chupapi yan. Ay, Chupapi. Chupapi. Maning-mani lang sa kanya yan. Nakakapilip pa. Chupapabi yan. Chupapabi. Aray ko. Patay tayo dyan. Sintabi ron eh. Alright, request. Yan, i-request. Sige, banatan na natin yan. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart. Oh, not all. Thank you, Olive Mix Vlog. Just promise me, babe, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, oh, when you need me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Pa-reserve na yan. Aray ko. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you need me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Thank you, thank you.
Thank you kay Gina Lakman Vlog. Thank you so much sa iyong palipad. Ayan. Ayan, thank you so much, Sis Gina. Ayan. Yes. Thank you sa iyo, Sila, Palipan. lakman. Ayan. Papa Dante Chupa. Ay, Papa Chupa Dante. Ayan, meron pa Papa Chupa dito. Si Apo Dante. Dante Barong. Sarao, tamang Dante. Dante para Papa Chupa din yan. Ayan. Papa Chupa. Oo. Pogi din yan si Dante Baron. Pangpangan din yan. Pag nakita mo yung Dante Baron na ano, na yung may biyak sa likod, Oo. yung ano, yung Dante Baron. Baron Patay yung tayo sinasabi. dyan. Yung ano, Oo, laki ng katawan niya. laki Diyos ng ko. katawang Hook. incredible hook yan. Ay, Diyos ko Lord. Incredible hook. Ma'am Gina, salamat po. Thank you, Ma'am Lily. Ma'am Lily Ruelo. Salamat po. Yes, Lily Ruelo. Lily, halika rito, Lily. Huwag kang ganyan. Apo Jolene, di ba asawa niya? Yan, ni Sir Ruelo yan? Hindi. Kapatid niya ata. Kapatid. Kapatid. pinsan. Okay. Kapatid niya. Mga Ruelo family yan, mga singers talaga. Lily Ruelo, si Bebe Lily, si Ruelo, mga Okay. si Bing. Apo Julie, ano lang natin yan, Papa B, i-acknowledge lang natin yung nagpalipad si Ma'am Gina. Please guys, Oh, yes. road 1,000 na to si Ma'am Gina. Please connect po Ma'am Gina. Ito guys, ang kanyang pasasalamat, acknowledge kay Ma'am Gina. Para sa iyo to. Ma'am Gina. Siya ba yung Yeah. nag-request kanina? Siya ba yung nag-request kanina ng ano yung Love Me With All of Your Heart? Si Ma'am Gina. yata. Si ano? Si Lilipot. Si Lily O po. di mapag ano yan, pag ano mo siya ng awitin na mag-request siya ng kanta, baka madali natin yung ano. Total naman nagpakulay naman sa iyo, di palakpakan. Palakpakan yan. Okay, mag-request lang po kayo. Yes, Ma'am Gina, pag meron kang nais ipakanta dito sa aming tatlo Wait ko muna to. Hindi, sa'yo lang kasi ikaw ang center of attraction ngayon kasi main na kami dito, Ganon? main host na kami. Ikaw lang ang Ganon, guest ngayon. So, ikaw ang kakanta kasi. Bravo, Papa B. Sa'yo lang, sa'yo wala lang namang yun. problema. Oh, Daddy B alam mo daw. naman- Daddy B. wow, Daddy my B way na, hindi na. my way naman yung ano nililipot. Oh, my way. Yes, Lilipot, magpapalipad din yan. Makakala mo. Sige, kantahan natin ng my way. Kantahin mo na yung my way. My way. Pero way. baril ha. My way, huwag niyo akong babarilin ha. Okay, my way. My way naman tayo. Go, go, go. Banat. All right, my way. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I'll live a life that's full. I traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I had a few, but then again, to be to mention, I did what I had to do, and so it true, without exemption. I planned each chartered course, each careful step along the byway, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew when I'm below
I laugh and cry. I have my feel, my share of losing. And now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels. And at the word of one who kneels, the record shows that the blows and did it my way. Yes, there was Patay. Patay ang Papa B. ikaw. My golly. Oo. Oh my God. Ayan. Ayun guys, si Papa B, please connect to Papa B. Ayan, halos lahat mga nandito sila. Sige na, siya pa rin. Wala pa rin ano guys. Ma'am Imelda. Matawag. Oo. Pastilan ka. Anong pastilan? Pastillas? Pastilan ka. Ay, pastilan. Waray man si Ano Man ba yung Lilipot. pastilan? Hindi. Ayaw kasi Waray turuan ka nito man. siya. Hindi. Turuan mo kung ano may pastilan. Bisaya yan, Bisaya. Ha? Bisaya. Bisaya ba yan? Oo. Bisaya yan. Pastilan. Waray. Alam nyo, may paborito kong kinakanta ni Julie, kapatid na Edward. Meron akong kinakanta si Sige po. Julie na paborito ko. Gusto kong talunin si Julie sa kanta na yun. O yan. Anong kanta hahamunin po? mo na naman ako. Hindi naman ako lumalaban Oo. sa'yo eh. Di, Hindi, magaling Bullshit. si Julie. Sinira mo, Daddy B. Ano sinira daw? Sinira Alin niya yung ako sa huli sinira? eh. Ano sinira? Hindi, okay Sinira nga ako yun. sa huli. Hindi masisira yun. Okay, may aawitin pa ako sa inyo para sa inyo dito. Yung, Oo. sige. Inahamon Gusto na ko naman ako ni magustuhan Papa. nyo itong Hindi po ako awitin nito. lalaban. Hindi ako lalaban. Si Julie kasi, lagi akong tinitira nito eh. Yung tinitira kita. Hindi kita tinitira. Oh, Hindi para pa sa inyo. kita natitira eh. Tirahin mo ako. Ay, tirahin kita. Okay. Tirahin mo si Lilipot. Titirahin. Sige, titirahan na yan. Para sa inyo lahat. If someone's gonna find you, first you gotta let them in. 'Cause love begins with one alone. The hardest part is over. Now it is letting go. One alone. How
ng sabaw. Oh, ayan. God, Papa B, ano ba yan? Mga tiyanak mo ba yon? Mga Ay, inaalagaan mo grabe. dyan? Daming, Ayan. daming tao nila dyan. Baba. Ito kasi si ano, Ses G, si shoutout. Gwen Vlogger, Ses G, ayan. shoutout po. Papa B, ito kasi si yung- ano, si Julie. Talagang nilalabanan ko talaga yung boses nito si Julie. Oo. Ayaw ko na sa Earth, sabi ni Ma'am Lilipot. Aray Hindi ko, ko bakit ayaw ayaw sa mo? tiyanak style mo. Oh, Kasi bakit pati- ayaw mo naman sa Earth Lilipot? Grabe ka naman. Diba? Panay utot daw niya, Papa B. Eh, paano naman kasi? Pasensya na po kasi entertainer po talaga tayo. Kaya ganito to. Pasensya na po kayo yung mga... Yung, Isa-shout out mo na si Ses G. Oo. Oo, Ses G, sige, sige. shoutout. Ayan, shoutout mo. Namimiss ko yan eh. Oo. Ses G, mega love shoutout. Ayan, namimiss mo. Ses G, namimiss Ginugulo ka daw. natin yan. Shoutout. Shout out. Ses G, mega love shoutout sa iyo. Ayan. Yan na po, i-explain ko po bakit kumakanta ng si Papa B, mga tiyanak. Kasi po, si Papa B, sa totoo lang po, wala naman po itong marami na pong kalyo sa kamay ito. Kaya ang dami niya pong alagang tiyanak sa toilet, sa kung saan-saan, sa kama. Ayan. Kaya, siyempre, pakakantahin niya yung mga tiyanak. Kaya, pinakanta niya. Kanina nag-dance si Ma'am Jency. Nakita ko nag-dance si Ses. Ses G. Ses, mega love shoutout, Ayun, Ses. tumatawa Di ba, si Lily Luis Ruel? Ruel. Ses G. I miss you. Tikitan nyo na lang si Papa B, Tignan Bako niyo si yung Papa bahay. B, kung gusto niya magkaroon ng tiyanak. Oo. Kung gusto nyo invite si Papa B, pwede guys. Ayan, basta dikit lang kayo sa kanya, okay? Walang bayad to guys, libreng-libre lang ito. Libreng-libre lang yan. Gusto ko Libre lang nga po. Basta mine lang, mine. 100,000. Mind nyo lang siya. Sige. Baba ko yung bahay ni Papa B, Ito. Papa. Ayaw ko ng tiyanak, sabi. Ayaw ko ng tiyanak. si Papa B, hindi siya makakagawa ng hindi tiyanak. Puro tiyanak lang ang nagagawa niyan. Promise. Sa Sana, totoo lang. puro sayang, Puro Dapat sayang walang lang. tapon, no? Marami ng isang grupong basketballista, isang grupo ng may presidente na nga ng Iraq tsaka ng Rico. Iran. Alam mapag-depositon eh. Kanino ko 75 off na lang. Sa 75 off pa daw, Papa B. 75, Ibig sabihin Papa B, 20. ikaw, wala akong 25. porsyento. Oo. Paano yun? Porsyento ko lang yan, tinanggal Wala. mo pa. Oo. Kailangan makapag-deposito. Puro ka na lang hindi Walang porsyento si Apple Jury dyan. Nagbabarado na yung toilet mo. Marami nalalaman to. Bara-bara ka pang nalalaman. Papa B, wag masyadong dalasan. Kaya na, Ginagamit ko lang yung pangmalakasan. Pangmalakasan. Kanta pa raw yung sige. naman, yung tikbalang na naman daw. Nilabas mo na yung tiyan. Sige. Hindi, iba yung kakantahin ko. Japanese naman to. Sige, Japanese Ayun. daw, parang Sige, nililipot. sige. Nililipot. Para bumalik yung pagbighani sa'yo ni Lilipot. Ganun ba? Ito yun. Japanese naman to, ha? Ayun. Ayun, Kailangan yata isara ko yung bintana eh. Baka madinig ako nung dito kong natutulog eh. Ay, Okay. talagang Entertain. Tira. Entertain muna kaya. Isasara ko muna yung bintana para hindi maingay. Bahala mo na kayo. Ala. May tindahan ka pa ninegosyo? Nagninegosyo pa. Si Papa B may negosyo pa pong tindahan. Nagtitinda po siya ng ng Ice candy. Condominium. Ayan. Ayusin nyo, Daddy B. Ayan. Magsasara. Yo, Sinala ko na yung, nagsinala ko na Yo, yung cancelator para hindi masyadong maingay. Sir Edward, magandang gabi po sa lahat ng Ayan. Sige. Peter, mega shoutout po, Sir Peter.
yun? Yun yung Japanese-Chinese song. Chinese yun. Chinese song. Otsutsuki. Otsuka, Daddy. Ayun guys, pakilablab na lang po yung mga binababa ko yung mga bahay nyo guys ha. Kayo na pong bahala pagdikitan dyan po, okay? Hawakan Huwag ni niyo pong Mama. kakalimutan na birthday girl na si Julie Flores Plan, 16, 17, 18 ha. Huwag niyo pong kakalimutan. Happy birthday niyo, Tikit na. kalembang lang. 16, 17, 18. Oh, maraming celebration doon. 19. Oh, Yung dami. 17, Maraming ano birthday. lang. Oo, ano lang. Paul Blas. Thank you, Ses G. I miss you, Ses Apple, G. Tikit lang ha guys, binababa ko yung mga bahay nyo ha. Okay? Ayan. Sir Peter, Kapin Julie. Alabang mga request dyan. Sabihin nyo lang Kapin Julie kung ano na, kung Okay lang, malapit na sige tayo. ako naman, ikaw, larga mo lang. sige. Andiyan pa si Papa B eh. Kaya ni Papa B yan. Ako muna ba, Papa B, o ikaw na muna? Ikaw na muna. Siyempre, sayang naman yung mic mo rin pagka hindi mo ginamit yan. Grabe ka. Nalilibang ako sa'yo eh. Dapat dito, nandito na si Papa B at saka si Julie. Tambalang Papa B. Dapat wala na ako dito pa. Tambalang Julie and Papa B. Di ba? Alam mo, meron kami Manalo yan, ka, mga Edward. kapityan, sila. Kapatid na Edward, hindi mo natatanda nun, yung aming Pero kami tambalan back niyan. to back. Oo, alam ko natatandaan ko ako yung matagal na yun. Nung ano pa po, di ba? Ihiin lang naman yan. Bali sa usawin, pagka gustong umihi, iihi. Hindi. Isa-set ko na. Sige, sa Sabado. Pwede ka ba sa Sabado? Hindi naman ako. pwede. Sabado, pamira. Alam mo na may Sabado ko, meron ako alas 3. O, Linggo. Alas 3. Ulit. Yung dati natin. Ikaw. Ayan. Kaso lang, ano? Kaso lang. Eka nga ni, pwede magsabay. sino ba yung nakausap ko? Si si Kuya Jun ba? Hindi, sino ba yun? Si Kuya Jun, nasa si Kuya Jun? Hindi ko alam. Hindi ko na Sa siya. Pilipinas siya, Ah, si nasa si Kuya Kuya Jun. Jun. Oo. Sabi ni Kuya Jun, hindi tayo po pwede kay Julie, magkakasakit tayo. Bakit? Di ba yung gabi rito, pagka kami gabi nag-live, sabog kami, ikaw umaga ka. O di maaga kaming mamamatay. Hindi ayos lang yun. Ayos lang yun. Bugat talaga tayo. Okay. Talaga Okay. Kaya kantahan mo na nga sila. Oo. Ayan, para sa inyo. Para sa inyong lahat. Mamaya may Japanese din ako. Buchikik. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet, like rain upon my tongue. I taste life as if it's where the foolish game, the way an evening breeze would tease a candle flame. The thousand dreams I dream, the splendid things I planned, I always built to last. 1 week of shipping sand, I live by night and shun the naked light of day. And only now I see how the years have run away. Yesterday, when I was young, there were so many songs that waited to be sung. So many wonderful pleasures that lay in store for me. Since so much pain makes us eyes refuse to see. I run so fast the time, the youth and last run out. I never stop to think my life was all about. And every conversation that I cannot recall concerned itself with me and nothing else at all. Yesterday, the moon was blue, and every crazy days
used to see yesterday. When I was young, there were so many songs that waited to be sung. So many wonderful stories already stored for me. And so play my tussle ties we used to sing yesterday. When I was young, there were so many songs that wasted to be sung. That way the wonderful story that lays in store for me. And so much way my tussle ties we used to see. Yes. Make a loud shout out Chicky Bon. Hello, Chicky Bon. And of course, says G. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. La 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 la. Thank you. Galing. Ay, hindi Uy, ano, Ayan. maglalasong na ako, ha? Oo, malapit na rin. Kasi, Sige, maglalasong na daw si Papa B. 3 hours na maglalasong rin na siya. ako. Kasi Thank you so much. sleep time na ako. Oo. Uy, sasabayin ako nililipot-pot. Ay, sasabayan ka ni Chinky Bon. Ayan, Chinky Bon. Hindi ka dito, Chinky Bon. In-hit ka na ba? Sige, for the last song, I would like to dedicate this song to all of you guys. And maraming salamat sa iyo, kapatid na Edward. Yan. At ako'y pinalad na makatayo sa iyong stage. Pinalad talaga. Oo, pinalad. Alright. Para sa inyo lahat. Sabay tayo. Maligo ka muna. Sa Monday, ikaw naman po, di ba? Monday Monday ulit. pa rin. Papa B, saan po sa Monday, di ba? Kayo din po. Sige. Julie pa rin. Monday, sige. APM ako, Julia. Okay, go. Yes, partner. Alright. Rock and roll. Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter's and Mars. Hello, Chinky Bon. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with songs and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Kain naman in Canada, shout out. Please be true. In other words, I love you. Don't forget to subscribe my channel. Oh, Live Mix Vlog, thank you so much. Kain naman in Canada. Niluto ako sa ganda ng Lollipop Vlog. Fill my heart with song
and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Without the world, please be true. In the world, in the world, in the world, I love you. Wow. Thank you so much. Sa lahat ng kinanta mo, yan ang gusto ko sa'yo. Ako din Ate Julie. Gusto ko din siya. Sarap Gusto ko pakinggan. yung kanta mo na yan. Sarap pakinggan. Maganda saka kasi yun. bagay na bagay. Ano may tawag doon? Jazz yun eh, di ba? Saka Jazz. wala siyang halong tiyanak, no? Real, ano siya, real boses mo. Hoy, I love you too daw. Ayun, patay tayo dyan. Ayun, no? Ma'am Lilipot, invite mo na si Papa B sa live mo pag available na. Naglalay ba siya? Galing. Naglalay. Oo, may channel yan. Opo, magla-live yan. Galing kumanta yan, magaling Nag-aayuda kumanta. yan. Oo, nag-aayuda yan. Nagpapatawa din yan. Komedyante din yan. Oo. Nice song, Maganda, sabi ni maganda, Nels maganda. Channel. Nels Channel, mega love shoutout. Hello. Yes. Ayan. Kainam in Canada, shoutout po. Ayan, dikit po na po kayo guys. Ayan, salamat All sa mga live tumigit is sa akin live. ngayong gabi. Babalikan ko ngayon ng bonggang-bongga. Oh, don't forget to add me on Messenger, Facebook Messenger, B Broadcaster. Makikita nyo ang aking channel. At bumubuo kami ng ano ni Madam Michelle ng Shiver FM dahil ang Moments FM namin medyo nagkaroon ng problema ron. Sa Star Radio Philippines at saka yung ano, ka-Shiver rin na lang tayo ngayon sa Shiver FM. Ay, dadalhin ko na yung barko dito. Ay, wow, sana all. Sana all. Ayun mo lang, kiss. Sa linggo, dali mo yung bar mo, mag-inuman tayo. So, June 16. Dali mo nga yung bar mo. Lasingin mo ako. 19. Lasingin mo ako, Lilipot. O, lasingan po daw siya, Ma'am Lilipot. Lasing na lasing, ha. Ang init sa likod ko. Sa Daddy B daw singer. Ikaw daw singer sa Daddy B. Gagawin kanyang ano, singer. Pwede rin dancer to. Macho Oo. dancer. Oo, sige. Hmm. No probs. Sumasayaw din po yan. Magaling to PM nyo lang sumayaw. ako. PM nyo lang ako sa messenger niya pag naka-live kayo. At pwede kong umakyat. Ganun pwede yan. Paano Susunog kapatid mo siya. Edward? Maraming salamat. Kapabi, tumawag ka ng bumbero. Oo. Susunog ka na. Hindi na, may nasa TV na ako eh. Oo. Ayaw din. Galing ng OBS. Ang TV na. OBS yan. Oh. Ayan, ha. Oh, komedyante yan guys. Hindi lang Papabi, turuan komedyante. mo Ang ako galing pong mag-OBS. Papabi, Ano. turuan mo ako Bibigyan pa. mag-OBS. Di ba may OBS ka? Hindi ko alam paano kong gawin. Hindi ko alam paano Ayan, operate. sinasabi ko sa iyo eh. Oo. Sige, sa isang araw, tirahin natin yan. Baka matira pa ng iba yan. Tirahin natin yung OBS. Mag-StreamYard tayo. Oo, sige. Turuan mo ako. Nakalimutan ko na. Oo. Oh, sige. Ayan guys, huwag niyo po kakalimutan. Ayan, si Papa B. Next ano po siya? Next Monday siya po yung Next gigis natin Monday, sa sige, Monday guys. hintayin niyo ako at nandito tayo sa WIS ngayon. Ha? Oh. Wish ko Baka lang. ano po yan, magpapa-jumbo hotdog po yan si Papa B sa next Monday. Pwede Eh, si pong Nels Jam. Channel, umakyat. akit daw siya. Akit daw si Nels. Kino yan ako, Julie? Si Nels Channel. Ano yan? Galing sa channel ko yan. Si Nels. Okay. Umakyat. Oo. Apo Julie, akit daw. Anong save mo? Apo. Ikaw. Kasi ano tayo? Ikaw. Ah, sige, Kung hindi ka paano. Sige, paano na natin para maka-jamming siya. Oh, sige. Jules, salamat sa inyo. Ha? At ako, matutulog. Sige po. Okay, Salamat, sige. Papa B. Salamat. Papa B, PM kita. Salamat po. Oh, sige. Okay, thank you. O siya po yung next guest natin sa Monday. Si Okay, Papa B. baba ko muna po, Julie, para Gawin na natin ang thumbnail. Ayan. Apo Julie. Meron akong Saturday si Lilipot. Sige, tapos kaso lang hindi natin maano si Papa B ng Saturday. Meron kasi silang mga session din eh. Kaya yung Sunday naman ang pwede. Ibabalik na lang namin ni Papa B. Matagal na namin gustong ibalik yung back-to-back namin. Ayusin muna namin yung yung hindi na kasi pwedeng mag-collab dati kasi nagko-collab kami, di ba? Parang masela na si Whitey ngayon. Ayoko na mag-collab. Gusto ko masela na. supporter siya sa akin. Akit siya sa akin. Akit ako sa kanya. Tig to 2 hours kami. 2 hours sa akin, 2 hours sa kanya. Sunday.
Para marathon na lang gagawin namin, marathon. Ayun, marathon na lang. Okay. Maraming Kumanta na ako. Ay, tapos na po si Lilipot kasi nag-ano yung internet niya. Naglolo ko kasi. Apo Julie, sino? Yung kakanta kanina, sino ba yun? Yung kakilala mo? Si Nels. Nels, akit ka ba, Nels? Si Nels Channel. Nels? Nagbibiro lang yata siya. Para po, alam po namin kasi, tulog mga papa ko. Oo, tapos na kasi kami 3 hours lang target namin. Oo, tapos na dapat nga lang po, mga 2 hours. Okay lang ba sa inyo, guys? Oo, Sis Lily, sana po next Monday, kahit mag-join ka pa rin sa amin next Monday. Tama. Akit ka pa rin sa amin kung free ka next Monday ulit. And of course, i-invite ko po kayo, meron akong biglang mga LS po ng Linggo at saka Sabado. So, wala pong Si Lily Ruelo. Lily, kumusta ka na, Lily? Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga dumikit po sa akin, yung pong June 16, 17, 18, 19 po. Meron po tayong mga GLS doon na sunod-sunod na araw. Yung 16 po is sa umaga po is 3 p.m. 3 p.m. to 8 p.m. po is palaro po yon, bingo, at saka mga super chatters at mga membership po ay magkakaroon po ng chance na manalo ng jackpot prize na GCash. And then yung pong mga bingo natin po may mga from lowest 100 to 2,000 po na mapapanalunan natin. Plus bananas po at views ang mapapanalunan natin. Cellphone, Apo Julie, di ba may cellphone ka? Hindi pa nag-sure yung sa Hindi pa cellphone nag-sure. ko. Hindi pa nag-sure, pero okay lang. Baka gawin ko na lang siyang cash. I-cash ko na lang siya. I-cash na lang natin. Kasi mahirap yung nabibitin. Di ba, meron pa kasing humanitarians akong ginawa sa Pampanga, kaya medyo yung prices natin is nahiya naman akong hindi ng sponsor, hanggat kaya ko. So, Sige po, Ma'am Jennifer Schulte, salamat. Ma'am Lily po, salamat ha. Ian Edwards, you bought next time. Oo, sige Jennifer. Maraming salamat po. June 16, 17, 18, 19 po. Meron po akong mga GLS. Ayan. Huwag yung kakalimutan, guys ha. Kailan pa yung last entry mo, Apo Julie? Last entry ko. Ang last entry ko is sa 16 yun, Apo Julie, di ba? Yung last 16. Last entry ko, gawin ko na siyang mga 14, no? O dapat 14 na, Apo Julie, kasi nagsusulat ka pa dyan. 14. Hindi ako nagsusulat. Iroroleta Hindi ko ka na lang. nagsusulat. Okay. Iroroleta ko na lang. On the spot, iroroleta. Si Angie ang Okay. iroroleta. Lang, yung madali na lang. Roleta lang. Para yung kasi kung magsusulat pa ako, matagal yun. Tapos masakit. Ay, mahirapan ka talaga. Mahirapan. So, lang po, yung super chatter, subscriber po, at saka membership po ay mananalo ng double is the price pag po membership sila. Okay. Yung sa cellphone, siguro pagmimitingan pa namin ng sponsor. Soon. Pero siya, automatic siya. Yung sa lang ang mawawala. Dalawa kasi yun yung isa lang ang tumango So, pero yung bigas, 2 sakong bigas, okay na po, okay na yung nagregalo sa akin. Okay na yun. Acknowledge na yun. Okay, oo. Pero kung halimbawa, Apo Julie, di ba kung nanalo siya ng bigas, Gcash din yun, di ba? Sakali. Ika-cash din siya, worth 1,200 na Gcash. Kapag malayo siya, 1 kabang rice, 1,200 na Gcash. Yung isang kabang bigas. So, di ba, kapag dalawang sako yon, kasi yung isa sa roleta, tapos yung isa sa bingo. Yun. Kaya depende kasi. Thank you. Salamat ha. Maraming salamat po sa 11 amazing people here. Salamat din po na umakyat tayo ng 22 kanina. Salamat po sa lahat ng mga sumuporta kay Ma'am Lily po, kay Julie Flores France. Sa lahat po ng mga nag-comment kay Julie Flores France, ayan, kasama na kayo sa raffle entry niya, okay? Huwag niyo pong kakalimutan, 16, 17, 18, 19, okay? May mga nag-comment doon. Lahat po ng nag-comment doon sa baba, kasali na po kayo dahil
madali lang po yun, i-screen, i-ano lang namin. Copy-paste lang namin, pasok na kayo. Oo. So, At saka babalikan naman kayo ni Apon Julie sa mga nagdikit at mga nag-iwan ng bakas. Sure right po now, yan guys, okay? Lilipot, Sisi, bibigyan kita ng 5 bananas ngayon. Bibigyan kita ng 5 bananas, Lilipot. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Yan. Ay, backpacking! OFW, kumusta ka na? Ito, singer din to Apon Julie. Kung ewan ko, narinig mo na ba ito sa backpacking? Hindi pa. Yan. Backpacking baka Hindi pa. naman. Soon. Backpacking baka naman pakidikitan ako para ma-invite kita. Oo. Ang dami pa Backpacking. Dikit. Ay, hindi. Alam ko, dikit ka na to Apon Julie. Dating pinapaano mo dati. Wow, ang dami palang umaakyat. Sabi ni CSD. Shout out. Hello co-host, sabi niya. Hello, backpacking. Ayun. Maraming salamat po. Guys. Salamat sa iyong paghabol, outdoor. Oo. And of Outdoor adventure. Ayan. Foreigner ka po, Julie. Foreigner talaga tayo. Napaka-ano po. Outdoor adventure, mega love shout out to you and thank you so much for staying. Nakagraduate na rin siya ng 1,000. Dati, lang po, 800. Okay, Hapon Julie. Magsara na tayo na Hapon Julie para Kasi mapinaon. tatapusin ko na rin ini-edit ko para makapag-patamsak na ako. Thank you so much po sa Okay. Happy Yes. Monday. Okay. Bye-bye. Wala ka na bang masasabi, Hapon Julie? Wala ka na bang masasabi? Wala. Ang ganda na. Wala na. Congratulations. Success ang first Monday natin. So, Ngayong June. Next Monday sana Hapon Julie successful si Papa P. si Papa B, makwela yun si Papa B. Alam mo, yung back to back namin, talaga na, na pending lang kasi. Naglaylo ako sa live na na back to back. Kasi, di ba, yun? Collab yun. Di ba may collab din dati? Natakot ako sa Matagal na, di ba? Hindi ko alam nagkakamali last year, di ba? Collab at saya inyo dati. Saya inyo dati, noon. Saya inyo dati, noon. Yung mga... Bakit nyo? Kasama ka dun eh. Wala na yun, Hapon Julie. Pass. Kaya ngayon, okay na tayo dito, Hapon Julie. We are happy today and now and forever. Okay? Okay. Amen. Ayan. Thank you so much. Okay. Good vibes lang po tayo and be happy. Yes. Love you all Yes, and Hapon stay Julie. safe po. Be healthy. Thank you so much. See you on the next live. Okay, thank you so much, Hapon Julie, ang ating resident singer. Every Monday aking co-host. Okay, guys, maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan at sa sumuporta po sa aking music night concert with Julie Flores Franz, ang aking resident singer every Monday. And so also, salamat po kay Ma'am Lily po. Ayan, kay Ma'am Lily po, ang aking guest singer for today. Naging enjoy po siya. And Ma'am Gina, maraming salamat po sa iyong pa-blessing. Sino ba yung mag-blessing kanina? Si Ma'am Dang, Variety Vlog, salamat po. And si Ma'am Lily po, salamat din po sa inyong pa-blessing. Thank you so much guys and nag-enjoy po kayo sa aking first music night concert sa June po guys. Okay? In the next Monday po, abangan niyo po si Papa B. Okay? Maraming salamat po sa inyo lahat at sa lahat ng mga nagtumulong. Hindi ko na po kayo isa-isa, baka makalimutan po, baka may makalimutan akong mga pangalan. Okay guys, ipapalabas ko po ang aking program every Monday to Sunday guys, ang aking music night concert. Ito nga po, every Monday po. Ito po, please watch it po.
for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love.